Hey everyone! So it's me again, Jen, your host for today. And good morning, good afternoon, and good evening again to all around the globe. And I'm back at it again with another live video. But before we start, and also while we are waiting for our um, speaker today, let me go ahead and share my screen with you again, guys. And also, um let me uh invite you again to please uh i'm inviting all the adobe educators to please join our adobe educators philippines uh, facebook group also you can join us here in adobe indesign user group of philippines digital creative philippines and also you can connect with us here in uh, caden cloud or digital creatives Philippines on LinkedIn. And also, we have um, Adobe InDesign User Group of Philippines on LinkedIn as well. And lastly, we have um, Wacom User Group of Philippines on LinkedIn as well. There you go. All right. So, um, hello to our 13 viewers on YouTube. Hi, guys. Um, hi, Sir Jason Lawrence and MJ Ramela, Leonard Sancha. All right. Let me just uh, stop sharing my screen. <laughs> okay. Thank you guys for waiting. So I guess uh, our speaker is now ready. Let me go ahead and add Sir Ranel to our live. Hello. hello, Sir Renel. Good morning, Paul. All right. Good hello. morning, Sir good morning. um please, uh, We have our again, Sir Ranel. Yes, uh, an and I don't creative educator. How are you How are today, Paul, Sir Oh, uh, okay, <laughs> okay, um, I, I, if I'm not sure you. if you're, you're um, not, uh, you're not in the Philippines right now, no? Yeah, nasa Saudi Arabia po. oh, I see. Uh, how's the uh, weather, uh, weather po in Saudi Arabia? Uh, ano ba ngayon? 33 degree centigrade. Oh, oh. na po ba yung dyan? malamig pa siya. <laughs> okay, thank you Kasi bo. ma Bali, Ay. alas 8 ng umaga. So, ayun, 33 degree ngayon dito. Ay, <laughs> si dito naman yun po yun. is 35 degrees na. So, medyo mainit na talaga. <laughs> At nakakot <-quote> pa ako. <laughs> anyway, uh, without further ado, I'm degrees na. So, sir, medyo mainit na. <laughs> Ayan. <laughs> Nag-e-echo. <laughs> Hello. Yes, sir. You can start na po. Ah, okay, okay. So, good afternoon po sa lahat and good morning po sa lugar namin dito, Saudi Arabia. And welcome back po sa part 2 ng Adobe InDesign Essential Training. So, hindi na po ako mag-introduction. Welcome po sa mga bagong dating and welcome back po sa mga umatend kahapon. So, ito po yung ating uh, Adobe InDesign. Ayan. So sa mga bago po uh, sa mga ngayon lang nakarating, so counting recap lang kahapon. Kayan, nagbubukas yung aking uh, module. Ayan. So ano ba yung InDesign? Ah uh, InDesign po isa product po ng Adobe. Ah uh, medyo bago po siya kumpara po sa Photoshop at Illustrator. So, karamihan po ng tools na ginagamit sa InDesign ay inadapt from Illustrator at Photoshop. Kaya kung mapapansin ninyo or kung mapapansin natin, yung mga shortcut key, mga tools ay halos parehas. And both Illustrator and Photoshop file, ah, uh, pwede po natin gamitin sa InDesign. So, ay magbukas yung aking InDesign. Ayan. Close ko muna yung aking PowerPoint. So, buksan ko lang yung aking uh, InDesign training natin. Para sa uh, sake nung, for the sake po nung ngayon lang nakarating. Ayan. So, nagbubukas sa po yung ating PowerPoint. So, ayan po yung ating PowerPoint. So, pakita natin ano ba yung InDesign. So, ayan po yung InDesign natin. So, isa desktop publishing and typesetting software application. Kasi uh, desktop publishing, majority po kasi ng layout natin ay makikita na dito sa InDesign. Katulad din po ng typesetting, nariyan na rin po kung paano natin i-arrange yung mga font or yung mga text or yung mga paragraph within the graphics area. So, ayan po. Hindi na natin kailangan i-manual uh, i-arrange yung font o yung paragraph natin within the graphics kasi po meron pong automated uh, features o may automatic command doon sa ating ano. Ayan. So, ano ba yung makikita natin dito? So, ayan. Ayan. Uh, in this training, you will use InDesign to produce a variety of uh, single page to multi page documents. You'll learn to set a format type, work with paragraph, import image from Illustrator and Photoshop, ayan, and so on. So, hindi ko na pahabain. So, ito yung magiging objective natin. So, nag-create tayo ng document, maglalagay tayo ng text frame, mag-import ng graphics, mag-delete, mag-insert ng pages, mag override ng master pages and so on hanggang sa dulo. Ayan. Kaya lang itong badan dulo hanggang higurang hanggang dito sa table. Baka hindi natin matakil. Mahaba po kasi itong area na to hanggang dito sa controlling ng layer. Okay. Buksan natin ang InDesign ngayon. So, ayan po ang design natin. naka -op, in open ko na kanina. Ayan. So, hindi ko na pinakita yung mga home screen. Pero, si save ko muna itong file para sa exercise file ko. Ayan. Save as ko muna. And, ilagay ko somewhere. Tutorial in design. Ayan. Kanya lang naman para mag-save. So, training. Ilagay ko training. Para makita ng bago kung paano tayo nag-start ng in design in natin. So, pag open natin ang InDesign, ito yung unang makikita ninyo. Yung home page na tinatawag ko. Yung home, home. Uh, ang laman ng home is yung mga nakalagay dito. ano Pag gusto mong mag-create agad ng document right away. So, ito yung mga sample from print, from iPad, from web, and more preset. mag naman yung selection ng document natin. Ito yun. Close. Ayan. And sa baba, ito naman yung recent document na binuksan. And sa right side, yon namang mga video tutorial. So, itong welcome screen ay pwedeng i-off or pwedeng i-on. Ayan. Tinakil natin yon sa preference. So, under ng general, makita nyo yan yung show home screen when no documents are open. So, ito po yung bakit meron tayong home screen dito sa area natin. So, paano tayo mag-create? Create new. Ayan. So, right away, ito po yung makikita natin. And kung hindi siya kaparehas ng InDesign na binubuksan ninyo, baka po na i natin yung nasa preference under ng edit, yung tinatawag na legacy. Ito po yon. Kapag naka-on yan, okay natin. Kapag nag-create nyo tayo, right away, pupunta dito sa new document. So, wala kayong makikita selection. Ayan. So, i-off natin ulit. Preference. Preference general in uh, use uh, legacy new document dialog box. Tatanggalin ko na siya ngayon. Then okay ko. Pag nag-create tayo, lalabas po yung selection para sa new document. So, paano tayo nag-create ng documents? So, pili lang kayo ng size, preferred size ninyo. Ayan. Save. Yung mga na-save nyo ng template. Print. Yung mga common sizes ng papel. View all preset para makita lahat ng sizes web para kung gusto niyo yung web, uh, I mean yung size ng uh, web page. Uh, hindi naman sinabing web ay gagamitin mo na sa web page. But uh, pwede rin naman gamitin pero later on natin itatakal yun. Sa mga, siguro sa advanced ng web design. Sa mobile naman, ito naman yung mga sizes ng mobile natin. View all preset para makita nyo lahat. So, punta tayo sa print, then A4 size. So, yun, view all preset, A4 size. Ah, po lahat yung item. So, kukunin kong unit ay millimeter. Ayan na po siya. Orientation, landscape, facing page, kung doble, kung gusto mo kabilaan. Ayan. I-off ko muna. So, column, kung, lagyan, kung gusto mo lagyan ng column. Pero itong mga item na to ay pwede yung i-override within do sa document setup pag nasa loob na ng InDesign. So ito yung mga initial. So meron tayong bleed and slug. Mamaya ay paliwalag natin yan para maintindihan niyo. Then, create. Or kung gusto mong i-save yung settings mo, meron kayong button dito. Tapos i-save nyo. Save preset. Training. Okay natin. InDesign. Training two. Ayan. Save preset. So, mag-appear mag na po yun dun sa ating nakasave na uh, document. Ito na siya. Pagka uh, nagkamali bali na tayo ng template, masyado na dumami. Pag hinahilat yung template, may makita kayong recycle bin button. So, kung gusto nyo tanggalin. So, in this case, ayan po yan. Tatanggalin natin doon. Ayan, eh, mawawala na dun sa save uh, preset. So, ganoon lang po yung tema. And makikita nyo, meron tayong default unit na nakalagay dito. So kahit inilagay natin dito ay millimeter, bumabalik pa rin yung size ng, ano, ng picas natin. So tackle natin mamaya. So in design training, bubuksan ko create. Ito na po yung initial natin. So meron siyang column, meron siyang, uh, ito yung column natin. tapos ito yung margin natin. So, ipaliwanag muna natin yung tinatawag na bleed and slug So, mag-open ako isang file. Okay. So, buksan natin. Sa mga nagtatrabaho sa digital o sa printing press or sa mga nasaan tawagan. Nagtatrabaho sa sa mga advertising ayon nabablang ko um, normally makita po ito mga item na to ayan bleed margin gutter column slug ayan and sa mga nagtatrabaho sa magazine ayan nakikita yung mga part na yan so tingnan natin ano ba yon so sa InDesign, design nakabukas siya. So, titingnan natin yung page natin dito. So, file makita nyo dito yung medyong adjust layout or document setup. So, whichever, kung alin yung prepared nyo. So, Pupunta natin muna yung adjust layout. So, makikita nyo dito, ayan yung size. Ito yung margin natin. Ayan. So, kung prepared nyo ay picas or millimeter. So, uh, document setup. Ito naman siya. Ayan. Ayan. So, ayan po yung setting. So, meron dyan nakalagay ay bleed and slug. Narito sa baba. Ayan. So, papakita natin. So, isusum ko dito sa area ng ano natin dito. Sa so, may kanto. So, yung initial na nakita nyo ay margin. Ito yung uh, document, document natin. Document size, actual. Ito may margin line. So, yung sukat dito ay naadong po sa document setup. Uh, narito rin sa properties, by the way. Ayan siya Margin. So, kapag ina-adjust natin dito, isa-isa natin i-adjust. Kunin natin yung bleed and slug. Okay. Pages. Yeah. Dito na lang sa file. Then, document setup. So, sa margin line, ayan yung nakalagay. So, nakalagay top 3 PO, yung PICAS nga. Ayan. Tapos, bottom. Tapos, bleed and slug, 0. So, kung gagawin nating uh, millimeter, so, gawin nating millimeter. Click sa ruler, then millimeter. Or click doon sa kanto, then kunin yung millimeter. Ayan. Click sa kanto, millimeter. Yeah. So, balikan natin. File, document setup. Tapos, ito na siya. Naka-millimeter na siya ngayon. Hindi niya siya nakapikas. So, margin line, tingnan natin kung mag-a-adjust dito po yung margin. So, uh, adjust natin yung top. Ay, nakikita nyo nag-a-adjust. Ayan. Kung gusto yung zero margin, so, si zero natin dito. Ayan. Bottom, ganun din. Ayan. Nag-adjust yung bottom, ay yung top, tsaka yung left and right. Kasi nakalock yung chain natin. Kapag tinaga natin yung chain, so, ang settings ito ay individual na po yung settings natin. Ayan. Bleed and slug, naka-off lahat. Nakalagay bleed, zero. So, titingnan natin to, Lagay natin siguro mga 3mm. Enter. Ayan. Nagkaroon ng ang adjustment, yung red line. Subukan nating i-adjust pa rin or i-maintain natin yung margin. So, ito yung margin halimbawa. Ayan. So, meron tayong margin. Meron tayong bleed. Tapos, lagyan natin islag ngayon sa top. Ang islag natin ay naka-define or meaning yan. Mapapansin yung naka-cross out. Ibig sabihin, naka-individual yung settings. Pero kung gusto niyo ay typical sa lahat ng edges, i-on nyo tong chain icon natin. So, nakalagay sa slug ay sabi natin 5 mm. Ayan. So, mapapansin nyo sa preview, lagay natin. Taasan pa natin, mga 20 siguro. Ayun, nagkaroon na ng preview. Okay natin. Okay, saan ba ginagamit ngayon yung Uh, margin, syempre, sa margin ng ano, document natin. Pero pag nag kayo ng bleed na tinatawag, yung pong natin, kasi po, kung wala kayong bleed at inexacto nyo yung document dito, lagyan natin, ah. Con lagyan natin ng image, control D sa keyboard. Ayan, open natin. Lagay ko dito. So, kantong-kanto po yan. Ngayon, kung hindi kayo nag-specify ng bleeding dito sa document niyo, kapag nag-print out po 'yan, ang lalabas sa document niyo, yung mula sa margin papunta dun sa side ng document, magiging empty. Kung hindi po kayo nag-specify ng ng margin o oh, ng bleeding na tinatawag. Ah, uh, parehas din po 'yan. Halimbawa, tinanggal naman natin yung margin. So tanggalin natin ang margin from 0. Ayan kinagal natin ang margin, pero hindi kay nag-specify ng bleed, ng size. Maaaring mag-print niya, mayroon niyang white edge or something. So, ibig sabihin nun, hindi kayo kasi nag-issue ng bleed uh, amount. So, may tendency po na kapag nag-print out yan, hindi exacto yung graphics niyo doon. Maaaring ganyan na mangyari. Ayan. Maaaring uh, putol. Ayan, ganun. Kasi ang purpose po ng bleeding, unang-una, hindi po pare-parehas ang claim ito ang weather ng bawat. Ibig sabihin, uh, naka ano po yung bleed natin sa condition po ng printing. Minsan kapag masyadong mainit, so nagkakaroon ng expansion yung papel or kapag malamig, kakaroon ng compression yung papel. So yung graphics natin nakakat out. So may tendency may tendency lang uh, mag-overbleed or mag uh, kulangin doon sa papel. So yan po po ang purpose ng bleeding for cutting purpose. Ayan. So, kailangan yung graphic natin medyo extended ng konti sa labas. Ayun po yun. Yung po yung purpose ng bleed. Lagi tayo mag-specify ng bleed kung ang gusto natin ay pull ah uh, pull yung ano natin ah uh, document or pull yung ating poster. So, kapag uh, nasa printing press kayo, ano ba, nagtatrabaho kayo sa printing, o oh, sabi natin sa agency, ad agency, sabi nung client, ah, gusto ko magpagawa ng poster, pull bleed. Uh, sabi natin center page, mga ganon, center fold, center page or center fold, or whatever, tapos sabi ng client mo, gusto ko pull bleed. Ibig sabihin, wala siyang makitang margin pagdating sa magazine. So, yun po yung purpose. Pag uh, kayo naman na mag-layout, i-assign na minimum na po yung 3, 3 mm natin na, na bleed size. So, yun, doon po ginagamit yun. So, Meron na tayong pull blade, meron tayong tiyatag na margin. Ano naman yung slug? Ang slug naman ay para magbibigay kayo ng instruction doon sa printing press. Epo po yun. Halimbawa, naglagay tayo ng uh, text dito sa slug area, yung blue. So, pinakita natin kanina. So, naglagay tayo, uh, sabihin natin, ito ay inside page. Parang nag-ano uh, lang, ng instruction. So, itong part na to ay hindi siya printable. Yung nasa slug area. So, kaya natin puti yung ano, yung text natin. Ayan. So, naglagay tayo ng nakalagay inside page. So, pag tinignan natin yan sa W, yung command natin W, hindi siya makikita. Ito yung makita nyo sa nag-print out. Wala siyang margin, wala siyang bleeding, cut na. Ito yung actual. So, kung tapatan nyo ng cursor yung document niyo makikita niyo yung ano double oh, W natin. I mean yan yun. So yung blue ay para sa slug kung saan pwede kayo magbigay maglagay ng instruction. Ayan, pwede mong i-print out kung gusto mo. Pag nag-print tayo, pwede mong isama yon. So file control P. So makikita mo diyan yung mga settings. Graphics output. Ayan, no? makita niyo yung uh, printer uh, printer marks, crop mark, grid marks, registration mark, color bar and so on. E okay ko muna to uh, for the meantime. PDF siya. Kaya, para makita natin tong uh, slug na tinatawag. So lagay ko sa an title. Lagay ko dun sa ating uh, training, control e tutorial in design. Yeah, lagay natin dito. Save. So, done. Kunin natin dito sa ating area. Ito na po yun. Ayan. So, nakikita ngayon yung print na isinama natin. Actually, hindi ito yung actual size. I mean, hindi ito yung actual na gusto mo mangyari, actual output. Uh, Kung lang natin to kasama yung mga mga tinatawag nating uh, crop mark, bleed mark, tsaka yung registration mark ito, tsaka yung color profile, So, yan po yung, kumbaga, pinirit natin yung instruction. Ito ay binibigay lang parang test print dun sa client. Sa, gano'n kasi sa advertising, magkakaroon muna sila ng uh, test print. So, makikita yung mga bleed mark na yan. Pero pag dinala nila sa printing press, I mean sa, sa publishing, ano na siya, pull na siya, hindi na siya ganito. Kayan. So, ganyan po yung tema sa printing press. Ayan. So yan, so nakita nyo na yung tinatawag nating mga crop mark, mga bleed, mga slug. And yung sa taas yata hindi napasama yung ito. Itong inilagay natin. Kasi yung size ng papel yata natin hindi nakakompensate. Okay, so yung po ang tinatawag na bleed and slug sa InDesign. And take note ha, take note pala dun sa pinakita natin ito lumalabas po 'yan sa question ng ano ng pag uh, kumuha po kayo ng visual graphics NC3. Lumalabas po 'yang question na 'yan. Baka kaya po take note po dyan sa part na 'yan. So baka sabihin sa'yo ano ba 'yung palatandaan na mga ganyan. Anyway, uh, basta 'yung mga pag-aaralan natin is part ng visual graphics pa rin. Kung gusto niyo mag-visual graphics, NC3. Tinatanong po 'yon. Ayan, kahalat tuloy. Nagbigay ako ng hints. Okay, so tapos na tayo sa bleed and log, file. Tapos, sa uh, babalikan ko, document setup. Tatanggalin ko na yung bleed. Ayan. Babalik ko na sa zero para wala na akong masyadong iniitindi na sa area. Ayan. Then, okay. Wala na yung bleed ko ngayon. Ayan, delete na natin. So, yun po yung bleed na tinatawag. Ayan. Ayan. And balik tayo dun sa pages. So, nasa document na tayo. Nakapag-arrange na tayong document. Na-set na natin yung bleed. Ayan. So, sa pages naman, kung gusto mo magdagdag, assuming na hindi ka nakapagdagdag dito sa unang... Balikan natin, ha? Uno natin. File new. Uh, ito na lang, A4 size. Tapos, ah, sorry, sorry. File nyo pala tayo dito sa ano. Create nyo. Ayan. Tapos, dito kasi mayroong pages. So, halimbawa, nilagay mo 5 2 uh, na lang, ayan. Then, create tayo. Kayo nating uh, landscape. Ayan. So, nagkamali ka pa. Ah, gusto ko pala. 2 pages. Oh, 5 pages. Hindi pala 2. So, paano natin babalikan? Hindi na kailangan pumunta dito sa document setup para dagdagan ng pages. Ayan siya. Dito na lang sa gilid. May makita kayo sa pages sa gilid. Sa control panel natin. Ayan, page. Page 1, page 2 ay limang page pa lang kailangan natin. Sa bottom po, meron kayong makikita ang uh, edit page size. Kung nagkamali kayo sa sizing. Pero normally, narito rin niya sa properties. Ayan. Pwede rin rin dito. Pwede rin makorect dito sa baba. Ito. May pages size dito. Ayan. Tapos yung susunod na item, yung create new page. Click nyo lang. Click siya. Ito po. Ang ibig sabihin, naka pacing yung document natin. So, pag natin sa properties, ayun, naka-facing page. Pag natin yan, babalik yan sa single item. Ayan, single na siya. So, nagdagdag na tayong pages. Sabi natin, dalawa pa. One, two. Ayan na siya. And kung gusto mong i-edit per page yan, double-click nyo lang po yung pages na gusto ninyong i-edit o lagyan ng content. Halimbawa, page 2. Double-click, pupunta yun sa page 2. Pero pag nag-zoom in kayo or nag-zoom out, Ayan po lahat ng pages. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and so on. At pwede nyo i-arrange yung arrangement ng pages. Yan, Pwede pa vertical or horizontal yung arrangement ng pages natin. Ayan. Check ka natin kung... Ito ay para sa mga document na naka-open. Baka magkamali tayo ng ano. Ayan siya. Ayan. Okay. So, hayaan na natin nakaganyan ang uh, itsura niya. Vertical muna. So, yun po yung pagdadagdag ng pages. And, papano mag -e edit ng pages. Papano kayo mag-overwork. Halimbawa, page 7. Double click. Ayan. Page 7 yung magiging active. Ito po yun actually. Kaya pag nag-control 0 kayo, zoom out, o zoom in, or zoom all lahat, Page 7 po yung makikita nyo. And, paano malalaman na page 7 yung ine edit natin sa ngayon? Ano pong year ang design? Ah, 2021, sir, ang gamit kong version. Ayan. Uh, Tingnan nga natin. Ah, uh, InDesign Online, Manage Account. Ayan. Hindi ko makita yung ano, about InDesign. So, balikan natin muna. Uh, pakita natin. Right click, open, ito zero, Adobe InDesign 2021 version. Ayan, open. Ayan. Ayan. 2021 version yun. Okay, so nag-open to <laughs> Okay, balik tayo dito. So, so nakita na natin kung paano mag-edit ng pages. Double click nyo lang para siya yung mag-active. Ayan. And at the same time, halimbawa, okay na yung ginawa mong document. Halimbawa, sumobra naman yung pages natin. Meron sa bottom, pinakang dulo yung po yung recycle bin natin, i-highlight mo yung pages sa so gusto mong i-delete. Ayun, delete nyo sa recycle bin. Wala, mawawala na yon Or, right click, merong delete spread. Ayan. Wala na siya move pages kung gusto mo namang i-move. Halimbawa, nagkamali ka ng page. Yung page 5 mo pala siya, yung page 2. So, click and drag. Ayan. So, gano'n lang po yung pag-a-arrange. Halimbawa, yung number 1 pala ang page 5. So, click and drag. Ayan. So, gano'n po yung pag arrange naman ng... So, para makita natin, lagyan natin ng item. Halimbawa ay Rectangular. Nasa page 3 ako, so dinagdagan ko ng image. Ayan, nilagyan ko ng uh, kulay. Done. Para makita nyo sa preview. Yung 1 ay lalagyan ko ng yellow, halimbawa. Ayan. Tapos, lagyan natin yung yellow. Tapos yung 2 ay lagyan natin ng blue. Para makita nyo lang na yung movement ng pages natin. Ayan, red-orange. So, halimbawa, yung yellow pala ang page 1. So, click and drag. Oh, sorry. Yung pink pala ang page, ang magiging page 1 dapat. So, click and drag. Papunta sa page 1. Done. So, ganun lang po yung pag arrange ng, ano, ng pages natin. Pwede rin, ano, right click. Right click. Merong move page. Ayan. Saan mo gustong i-move? Gusto ko ay i-move. Saan? ah uh, all pages. Halimbawa, gusto ko sa number 3. Gan. So, mag-move na yon. So, ganun lang po yung, uh, yung workaround pagdating sa pages. Ngayon naman, punta naman tayo sa layer. Paano natin i ng layer? Uh, mas maganda po ang gawin nyo kung maraming kayo pages, uh, layer per pages na lang gawin niyo So, ano page 1, tapos meron tayong layer dito. Ito po yung layer 1 natin. Kasi pwede siya magkaroon ng buong ang object nyo pwedeng naka-spread out hanggang page 5. So kung ma para mas organize, page 1 isang layer. O oh, I mean uh, lahat ng content ng page 1 nasa layer 1. Ayan. Ayan meron siyang rectangle. Meron naman siyang maliit na araw, eh. Ayan siya. Pag naglagay ka pa ng isang object dito, halimbawa, lagi pa tayo isang image sa page 1. Control D para sa insertion. Ayan. Insert. Done. ayan na siya. So, ayun na sa layer 1 yung image natin. No? Maglagay tayo ng text halimbawa. Dito naman tayo. So, itatype natin. In design. So, done. Add, itong layer na to na na rin sa layer 1. So, para sa page 2 naman, double click yung page 2. Create tayo ng new layer para mas organize po. Ayan siya. And kung gusto mong palitan ng pangalan yung layer, per layer, per page, halimbawa ang gagustuhan mo. So, yung page 1, i-re-rename ko ng, so, double click ko yung layer ng page 1, i-re-rename ko ng page 1, or layer 1 ng, ayan, layer 1, page 1, done. Off ko muna, para hindi nakakasagabal. Page 2 naman, double click. Tapos, sa gawin, kong page 2 ang pangalan ng layer, para mas organize po yung, ano natin. Ayan. So, ganun po yung pag, uh, kung gusto nyo ma-organize ma yung content ang bawat pages. So, meron ditong maliit na icon, indicates current layer in the drawing. Ibig sabihin ko ano yung layer na active, magkakaroon siya ng symbol dito. Ayan. Meron namang maliit dito, click select item. Ibig sabihin, lahat ng item dito sa la layer mo, maseselect. Kung gusto mo isahan, so kunin mo lang yung maliit na arrow, click lalabas po 'yung nasa ibaba niya. Kaya baba page 1. Pag gusto ko o text lang, yung gusto kong kunin dito. So click ko lang dito. Kung gusto kong ayaw i-select. Kung gusto ko i-select dito sa layer. So pwede rin naman dito sa screen kaya mag-select kayan. Magkakaroon siya ng colored 'yung maliit na box. So 'yun po 'yung pag handle lang layer natin layer at pages. Ayan. So, meron tayo dito ng A master. Ibig sabihin niyan, uh, kung gusto mong, halimbawa, may footer kayo dito, kung gusto mong lahat, lahat ang pages ay may footer. So, isang, yung nalang master page ang i-edit mo. So, double click nyo lang yun. Ayan. So, uh, subukan natin. Sample. So, footer sample. Kala ko may mga logo para hindi nyo na i-copy paste. So, ayan siya. Ayan na ay yung footer sample na inilagay natin sa master page natin. Pag kinilik natin yung lahat ng item, page 1, meron na footer sample. Meron na rin, kaya lang dito nakikita. Ayan sa ilalim. Ito, meron rin na sa ilalim. Ayan. Page 4, meron na rin. Page 5, meron na rin. So, pag inedit natin yung footer, subukan natin lagyan ng logo sa header naman niya. So, check natin. Control D para mag-insert. Assuming ito yung logo natin, open natin. Ayan. Ayan. So, right-click, fitting, frame fitting option, auto fit, okay, resize. Ayan. Assuming ito yung logo. So, in-edit natin ang master. O, gusto natin lagyan ng kulay halimbawa. Uh, subukan natin ang polygon Ayan Pag tinignan mo yung pages mo Meron siyang logo Meron na rin uh, frame Ayan po yung paggawa ng master page O master template na tinatawag Ayan siya Okay, so much for that Yun po yung uh, pag-handle ng pages natin Tsaka ng layer Okay, back tayo sa ating topic Na naputol kahapon ito pong uh, ating uh, layer ay i-off ko muna. Kung hindi nyo makita ang layer dito sa item na to, assuming na, na i-close natin, close natin to. Okay, assuming na na-close natin to or nawala. Ayaw, ayaw, ayaw siyang mawala. Ayan, close. Punta nyo lang sa window, na din po yung layer. Ayan siya. Oh. So, yun po yung procedure. Okay, back tayo sa topic. iko close ko na po itong ating uh, document ngayon. Bubuksan ko na yung ating uh, yan. So, natapos tayo kahapon sa pag-create po ng mga text. Ayan, yung mga text natin. So, dito sa oh, create ulit tayo ng text. O, oh, gagawin ko sa 7. So, kahapon, so, ngayon, yung pages natin, wala siyang column. Ayan. May mga pagkakantong pong ganon. So, kukunin ko yung text natin. Tapos, magkikreate tayo ng text dito. Pinil daw ko ngayon. Tapos, kahapon, nag naghahanap ako nung liprosium natin. Lorem liprosium. Pero, under po ng properties, meron po kayo makita doon. Fit with placeholder text. Pag, pag, pag kinilik po natin yan, yun na po yung lorem natin. Lorem Sir, paano po maglagay ng page number bawat pages? Ah, uh, pwede pong gawing ano, uh, ah, mamaya po, mamaya. Itakil natin po yan. Okay, so ito na po yung ano, lorim natin, yung uh, placeholder text na tinatawag. So, minsan, naglagay tayo ng text. Sakalimutan natin maglagay ng column. Pwede po tayo mag-create ng text. Anong ah, ng column within text frame na tinatawag. So, iba pa yung tinatawag na column. Halimbawa, ang layout mo ay So, maglalagay ka ng column na tatlo or bipold. Maglalagay ka ng column na dalawa. Pero may pagkakataon na oh, halimbawa, gumawa, gumagawa tayo ng newsletter, magazine. So, maglalagay tayo ng halimbawa po ay image, control D. Maglagay tayo halimbawa ito, background natin. Ayan. So, kunyari, gumagawa kayo ng uh, newsletter. Ayan siya. Hindi, ma mamaya natin ipakita yung sizing ng document natin. Fitting, uh, frame fitting option. Okay na. Auto fit ko muna. Okay natin. Ayan. Ayan. May mga pagkakataon na halimbawa full image tayo. Tapos yung text natin, naka, meron siyang sariling column. Ayan. Tapos ito text natin. So, right click. Tapos gawin natin ay transform, move into, arrange pala. Bring to front. Ito na yung text natin. Assuming lang po. ah. Tapos ang gagawin natin, gusto natin may column yung text natin. So, click po natin yung text frame na tinatawag. Right click. Pero po kayo makitang ang frame option. Ito, text frame, frame option. Tapos meron siyang number. Click natin tatlo. Halimbawa, ayan po yung siya. Oh parang kay Krita kayo ng magazine. Ayan siya. Subukan natin yung ating image ay ibahin para kitang kita natin. So, rectangle tool na lang. Ayan. Ayan. Lagyan natin ng uh, counting uh, background. Ayan. Tapos ipang ilalim natin. Right click. Arrange. Bring to back or send to back. Para yung text ko ay nasa ibabaw. So, ayan po yung nilagyan natin ng column. So, okay, hilahin natin. So, gusto mo naman na, halimbawa ay apat na column. So, right click tapos take text frame option tapos gawin nating apat halimbawa. Ayan. Automatic po yung distribution ng text natin. Ayan siya. Merong mga item pa dyan. Right click ulit natin. Frame, frame option pa rin. So, isa-isahin natin. Insert spacing sa taas. Gusto mo lagyan ng spacing sa taas. So, bakit taas lang? Nag-move lahat kasi naka yung chain icon natin ay naka-on. So, pag tinagal natin yan, balik natin sa zero. Assuming balik natin sa zero. Ayan, click natin tap, sa top. Ayan, so nakikita natin gumagalaw yung ating uh, text sign siya. Nagkakaroon ng margin kung saan natin in -specify. Ayan. So, yan po yung isang item. Next, meron siyang column rule. Insert column rule. Kung gusto ninyo, ayan. Meron siyang, nagkakaroon siya ng column. Okay muna natin, ha. Control 0 or control positive para mag-zoom in. Nagkakaroon siya ng column per column natin. Ayan. Nagkakaroon siya ng divider or partition. Next, right click, right, then text frame option. <coughs> Sorry. So, meron tayong nakalagay balance column. So, ano ba yung balance column natin? Uh, may pag pagkakataon na halimbawa, po. yung distribution ng text natin ay hindi kompleto. Double click natin. Bawasan natin po dito. Ayan. Marami yata yung text po dito. Ayan. Bawasan natin. Bawas. Ayan. Kinulang na. So, gusto mong i-balance ngayon yung distribution ng text ninyo. So, i-click nyo lang po yung right click, o uh, yung text frame natin right click tapos text frame option meron po kayong makita ang balance column ayan na po nakita niyo na binalance na yung column natin may mga pagkakataon na hindi siya mabalance talaga kasi kukulangin yung ay may mga may mga word kasi na mahaba hindi niya ma-break ayan pero ayan na po yung balance column ayan binabalance niya yung yung distribution ng text niyo ayan So, okay. Tingnan pa natin. Okay natin. So, pag binilita natin, nagbabalas ng ng kanya yung mga text natin. Ayan siya. Napapansin nyo, kusang binabalans yung distribution ng text. Ayan siya. So, yan po yung uh, text frame option natin. So, click nyo lang yung text frame. Right click text frame option. I think available din yan dito sa ating uh, check natin sa layout. Available din yan sa taas. Di ayun, text frame option. Nasa under po ng object menu or object tab, take text frame option na po yan. Okay, so yung po yung ng uh, text. Okay. So, balikan natin kagabi, yung kahapon pala. No? pag assuming na gusto natin maglagay ng graphics, sabi natin maglagay tayong graphics sa gitna. So, control D sa keyboard. Tapos hanapin yung gustong ilagay. Uh... ayan, wala kang makita ang ilalagay. Balikan yung InDesign. Assume na nating ilagay yung eto. Adobe Creative Educator. Okay natin. Ayan. Gusto natin ito ay mapalibutan ng text natin. So, ang gawin nyo lang, may makita kayong text wrapping dito sa page properties, sa properties niya. Ayan siya. Oh. Ayan siya. Sagay natin sa gitna. Kung gusto sa gitna, ayan. By the way, mamaya natin puntahan po yung image grabber natin. Kasi napansin niyo ito yung image frame ko. Ito naman yung image. Ayan. Ito siya. Oh. Eh, okay, mamaya natin puntahan. Pero, yeah, pinakita natin yung text wrapping kung paano ay lumalabas yung mga text natin. And, makikita makita nyo dito, zoom natin. Ang zoom natin ay pwedeng uh, control zero, zoom all, or zoom extend. Control positive, pag pag zoom in, zoom, in, ah uh, zoom out naman ay control negative. Pwede rin yung i-press yung Z, tapos lalabas sa screen niyo yung hand lens na icon. Tapos click nyo lang para mag-zoom doon sa area. Okay, tingnan natin po yung graphics natin. So naka ano siya, square po yung graphics. Ito siya. Oh. May makita kayong item dito, text around, uh, wrap around, bounding box. So circle, Ah, uh, ano siya. Meron siyang uh, object shape. Ayan, object shape. So, tingnan nyo lang po yung mga parameters dito para mas makita natin mas, ma, maayos. Ayan. Dito, parang may image. Parang hindi siya naka-PNG. Dito kasi mayroon. Anyway. Ayan. So, yan po yung text wrapping na tinatawag. So, pwede po dyan ang shape. Pwede ng image. Ayan. And bago yon puntahan naman natin dito sa taas yung letter M. Sa mga newsletter, karamihan po ay paano po maglagay ng picture sa loob ng text. Uh, mamaya po na konti. <laughs> Pero hindi ko ma-verify kung ano yung picture na gusto niya. Anyway, kasi pwede pong ano eh. Ito, uh, yung right click ko, pwede ko siyang i-arrange. Tapos send to back. Kaya lang, yung frame natin may pill kasi. So, tatanggalin ko yung pill niya. Ayan. So, nasa ilalim na siya. Ayan. Kaya lang, naka-text wrap kasi siya. Kaya, tatanggalin ko ka yung text wrapping niya. Ayan siya. Naka-overlap yung text dun sa image. Dun sa, sa graphics ko. hindi uh, ko alam kung ano yung tinutukoy yung tanong ni, ni Sir. Ayan. Okay. Balik tayo. Nawala to rin <laughs> Nasa Asa uh, na ba tayo? <laughs> okay, so balikan ko yung letter M kasi sa normally sa mga newspaper, sa magazine, yung letter M ay ginagawa nilang capital. So paano yun? Meron kayong makita sa paragraph text, sa paragraph style, character style. Meron kayong makita dong letter uh, check natin. Check natin sa justification, character style hindi ko makita siya dito. Meron siyang makitang nga. Uh... Yeah, hindi ko makita. Wala dito sa button ko. Dyan. Check natin yung maramihan pa. Ayun. Anyway, hindi <laughs> ko makita yung item. Mamaya siguro makita natin. So, ito po po yung mga item sa gilid. Sa properties niya. Meron ding item sa taas. Yung sa subtools natin. Ayan. Okay. So, nandiyan na po yung mga text natin. Pinakita kahapon. Yung mga yung mga ano natin. Kung babago yung sizes. Ito yung hinahanap ko kung gusto, kung gusto kong i-end din. Di ko makita ngayon. Siguro mamaya makita natin. Okay. Hayaan muna natin. Or activate ko kayong paragraph. Paragraph. So, narito na naman siya ano. Okay. So, hindi ko makita yung item. Pero, later on na lang siguro. So, yan po yung paglalagay ng text na inirarap natin. Tanggalin muna natin yung graphics. Ayan na po yung text natin. Ay, yung character. Uh, text frame tawagin natin dyan. Okay. So, buka naman natin. Ano? Eh, pinakita natin kahapon yung pag uh, tayo ng column. Kasi yung distribution natin ngayon is uh, automatic ang nangyari. So, kahapon naman, gumawa tayong column. For the sake po ng bago ngayon, balikan ko lang ng konti. Page setup. Ayan, document setup. Naglagay tayo ng column. So, document setup, layout. So, ginawa naman natin ay yung uh, per column naman. Ayan. Pages. Properties. Anyway, mamaya na lang siguro. Yeah, mamaya na lang. Ah, by the way, kasi babalikan ko pala lahat yung item, ano. Balikan nyo na lang po yung video kahapon. Mas ma better po yon para mas makarami tayo ng topic. Ayan, doon po sa mga bago na nakangayon lang nag-umaten. Uh, instead na balikan ko yung topic para sa ngayon, balikan nyo na lang po yung video. Ayun, mas maganda po yon para mas makarami tayong topic. Okay, so puntahan ko yung page 1 ko. Ayan activate ko yung layer. I-off ko yung, yan. Okay, punta naman tayo sa image frame. So, kanina po ay text frame. Ngayon naman, image frame ang gagamitin natin. So, paano yon? So, tanggalin ka po muna image. So, control D tayo sa keyboard or file. Tapos, place. Tapos, image. Ayan, halimbawa ay... Ayan, nawala na yung kinuha ko kanina. Cancel muna natin. Ayan, So, file, paste, tapos hanap kayo yung image na gusto nyo ilagay, then okay. So, yun ang isa sa mga procedure. Delete natin. Pwede rin kayo magbukas sa external folder ninyo. Click and drag doon sa inyong InDesign. Tapos, place nyo dito. Ayan, possible din po yon. Pwede rin pong halimbawa, meron kayong uh, frame o halimbawa sabi natin uh, rectangular. Ayan, highlight image, hanap kayo ng image na gusto nyong gamitin, punta kayo sa InDesign. Habang selected po yung image, doon ako mag-click. Kaya magpipit po yung image doon sa loob ng frame. So, tingnan natin kung possible siya sa text frame. So, ito yung text frame natin. Tapos, punta kayo sa image. Click and drag doon sa InDesign. Click natin doon sa text frame. Ito na po siya. Baka ito yung pinutukoy ni Sir. Tapos, sa uh, yun nga lang. Ayan, tingnan natin kung pwede tayo mag-type. Click sa text frame. Tapos, properties. Tapos, wala na po yung ating uh, tinatawag na ano. Bilik muna natin. Balikan natin kung possible siya. Text frame muna. Tapos, naglagay tayo ng placeholder text. Tapos, habang siyang naka-highlight, click natin image papunta doon sa InDesign. Ayan, so hindi na po pa, hindi na siya ganun ka, ano, ka-flexible na ipipit mo yung text doon. Although pwede mong ilagay, same size, then i-arrange mo na lang. Okay, so punta muna tayo sa image frame na tinatawag. So ito yung image frame, image na ilagay ko kanina. So may makita tayo mga simbol katulad, katulad din ng text frame. Ayan. Pag minub natin, Tingnan niyo pag mo-move natin ah. dito ako sa eto sa, sa, sa surface. Pero pag nag uh, mayro kayo makita mga icon, merong circular sa loob. Eh pag inactivate niyo 'yan, maglalabas 'yung blue line sa screen. Tingnan natin. Ayun, ibig sabihin 'yung image mo ay nariyan hanggang diyan 'yon. 'Yan 'yung uh, nag-bleed siya doon sa part na 'yon. So ulitin natin, text frame, uh, image frame, meron tayong nakitang maliit na icon ng link. Ibig sabihin nakalink siya. Ito ay sa resizing. Pero tingnan niyo, pag ni-resize nire natin yung image frame, hindi nagbabago yung sa image. Separate item po kasi siya. Meron siya mga red icon uli. Ayan. So, ayan. Uh, hindi ko siya maklik. Meron itong uh, yellow, pare sa text frame na pwede mong i-edit yung kanto. Ayan. Ayan. Balik uli. Ayan. So, yun po yung uh, nasa gilid. Yung red ang uh, ayun, nakita ko na. Idadrag daw yung ano. Ayan. Lalabas naman yung tooltip niya pag uh, kinuha natin. Drag into text to anchor object. So, anchoring tapos, papaan natin iikot. So, meron tayong, uh, pag tinapatan nyo ng mouse, yung, kon, yung kanto, konto tuloy, <laughs> kanto, sa grip natin, sa kanto, kakaroon tayo ng uh, paikot na icon na pwede natin iikot. Ayan. Okay, balikan natin yung content uh, grabber natin. Pag, pag hinilight natin yung image frame, may lumalabas na bilog sa gitna. Ayan. So, pag tinapatan natin ang mouse, nagkakaroon ng panning. So, ayan no So, pag lumabas yung pan icon natin, yung hand tool na tinatawag, panning po yan. Ayan siya. Ang nagpapanning ay yung image sa loob ng text frame. Ah, ng image frame. Pero pag gusto mong ipan yung image frame, wag doon sa bilog. Oh, so, click mo lang. Isang click lang actually makita. Pwede mang may move. Pero kung gusto mo do sa image frame sa loob, yung image sa loob, ayan, panning na siya. O. So, double click mo lang siya. Pag lumabas yung, basta pag lumabas po yung item, mabawa ito. Yeah, pwede mo ma-resize yung gilid ng image frame mo. Ayan siya. Oh. Ando natin. Basta lumabas yung blue, may edit mo dyan ay yung loob, yung image mismo, hindi yung image frame. So, pag sinabi natin image frame or image holder, ito po yon yung pulang naka-red line. Pero kapag image, yung nasa loob mismo. So, hinaylay ko yung nasa loob, yung bilog, image grabber ang tawag, or content grabber, or whatever. Basta grabber siya. Lalabas yung blue icon, meron siyang grip, mapapansin niyo para sa resizing. At the same time, meron ding para sa rotation ng image Ayan. So, nag-rotate siya. O, rotate ko ulit. Ayan. Pag gusto ko namang mga uh, i-resize yung nasa loob, doon pa rin sa gilid ng blue. Ayan. So, yan po yung procedure no, sa InDesign. So, question dito ay, Sir, gusto kong pag nag-resize yung image, o yung image frame, resize na rin yung image. So, ang gagawin natin, i-right-click natin yung image. May makita kayong fitting. So, fit frame proportionally. So, ano ba yon? So, kunin natin. So, ipipit yung image dun sa image frame. Ipo-proportion niya. Actually, ipo-proportion niya. Kukunin yung, makikita niya naman yung, hey, isa isa-isahin na lang natin. Pitting, tapos content proportionally. So, content naman, ipi, i yung image, ibig sabihin image, ipipit sa loob ng image frame. Yung isa naman ay, pitting, image, uh, pit, fill frame pala, proportionally. So, maaaring kapag yung... Okay, tingnan natin yung fill frame na yun. Subukan natin i-distort yung image frame natin. Ayan. So, right-click. Fitting. Ayan. So, ipipit niya. Kaya lang, ano, madi-distort po yung object. Kaya, nadi-distort. Actually, hindi naman distortion, ano. Parang, kinuha lang yung, ano, yung... Yung pinaka pinakamaliit na side tapos ipinit dun sa frame. <coughs> oh, sorry. Right click, ina mo isa ipiting fill uh, fill content so ipipit niyo yung content sa loob nung ayan. So kukunin lahat maximum naman, i-maximize naman. Yung kanina ay yung width niya kinuha. So right click, fitting content aware fit. So yun ang hindi pa natin magamit sa ayan, content aware na siya. Parang ayan, parang ewan kung anong ginawa, hindi natin makita, no? <laughs> right click uli, fitting. So try niyo lang po para mas maobserbahan niyo. Minsan hindi natin makita sa isang iglap e. Eh. Minsan sa sa unang tingin hindi natin makita. So try, try niyo lang po para mas ma-appreciate niyo. Right click, fitting, tapos meron diyang fit print to content, yung kanina pa rin. Ayan. Right click. Piting uli. Center content. sentro naman yung image. do sa content. Piting. Clear frame piting option. Yung mga ginawa natin. Ayan. Ito po yung pinakahuli. Piting. Frame piting option. Automatic. Ayan. So, kapag nag-resize yung image frame natin, mag-resize -re din yung ating image. So, yan po siya. Ayan siya. So, yon Nakuha na natin yung resizing. Ulitin natin ang isa pang mabilisan. So, subukan natin mag-create control D or mag-insert ng object. Tapos, subukan natin yung ating uh, Adobe Photoshop Advanced na topic. Kunin na, kuha tayo ng isang item. Okay. Ito na lang si... Ayan. So, pag inilagay natin, so, magkakaroon siya ng, ayun, grabber natin. Pag wala, pwede nating i-move around. Pag uh, ni-resize naman natin, magre-resize po unang-una ay yung image frame natin, not yung image sa loob. Ayan. So maganda po yan pag gusto nyo i-fit yung object, kumbaga yung cropping ng image natin, automatic. So content grabber, pupunta ako doon sa gilid o sa loob para ipan ko at kukunin ko lang yung, ayan, yung player. Kapag gusto kong mag-fit sa loob ng image frame natin, right click, fitting option. Tapos, auto fit. Tapos, ito po yung alignment sa gitna. Pwedeng bahala na kayo dun sa registration mark niya kung saan nyo gustong i-align. Then, okay. So, bawat move natin, mag -re resize po yung object, pati yung image sa loob. Pag gusto mo natin i-fit yung buong image, so, Pili lang kayo kung ano yung prepare ninyo. Fit frame to content. Ayan. So, ang susundin ay yung image. Magiging sinlaki ng image frame. hando natin. Right click. Heating. Tapos, pwede kayong gawin natin ay fit content to frame. So, content. Yung image naman ang magpipil doon sa loob ng image frame. So, yan po yung sa cropping natin. Ngayon, So, nasa image frame na tayo. Rectangular yung kiyuha natin. Paano kaya kung ibang size naman or ibang shape ang gusto nating gawing frame? So, activate ko yung page 2 ko. Ayan. Activate ko rin yung aking layer kasi meron na po tayong pinarepair doon sa part na yan. Ayan. So, page 2. Ayan, nasa page 2 tayo ngayon. Ayan. So, what if iba yung size or iba yung shape ng frame natin? meron po tayong tool sa loob dito sa left side. So meron tayong uh, rectangular tool or ellipse tool or polygonal tool. Meron din tayo tinatawag na frame. Ito po yung rectangular frame tool. Meron din tinatawag na ellipse. Meron din polygonal. Unahin natin yung sa shape. Halimbawa bilog. Click and drag. Press yung shape sa keyboard para bilog na bilog siya. Ayan siya. Ayan. Frame na siya. So, paano natin ipipit yung image doon sa loob? So, possible. Tingnan natin. Control X sa keyboard. Tapos, dito sa shape natin. Control Alt -B. Alt B, siguro. Oh, sorry. Control Alt B kaya. Ayaw. Control Victory. Ayaw na rin. Actually, so, pwede niyong ipit o ilagay yung image doon. Ayan siya. Ayan, nasa loob na siya. So passive maganda, mas mabilis siya tayo, ano. Ayan, or habang naka-highlight po yung frame, file, control D, or place D, or place pala. Tapos image, hanap tayo image. Then okay natin, ayan, nakapit na siya sa loob. So yun ang paggamit ng kapag gusto nyo magkaroon ng masking na tinatawag. Yung ano naman pagkakaiba ng inong shape dun sa eto frame natin. So may kaibahan po yung dalawa na yan. So tingnan natin. Ano natin uli? Ayan. Ayan. naman natin yung dito sa rectangular frame or ellipse frame. So ship and drag. Done. Cut natin yung object. Control X. Tapos dito tayo sa... Magkaiba po. Kung papansin ninyo, ito yung shape. Ito naman yung uh, frame shape na tinatawag. So, magkaiba yung dalawa. Oh. May erong X dito. Yung shape na regular ay wala. Yung frame ay may X. Kahit yung kunin nyo ay rectangular frame tool, meron ding X na kayo makikita. Ayan, delete na natin. Highlight natin itong object. Check natin kung papasok yung image natin dito. Uh, control alt b Control B. Ayaw. Control Alt B. Ayon, pumasok. So, kapag image, ah, kapag frame, ang kinuha natin, yung possibility na ipipaste nyo sa loob yung object, possible. Pero kapag shape lang ang kailangan nyo, kapag gusto nyo lagyan ng image dito, yung control, alt, b natin, hindi siya ah, possible din, no? Halos walang pare no? Anyway, try nyo lang. So, ang ginawa ko ay, nag-control X ako para sa image, tapos control alt victory dun sa loob ng, ng shape. Ayan. Ayan. So, ganun po yung magiging tema. Hmm. So, halos parehas. Ayan, naging ano na siya. Oh. Nung nag tayo sa loob, naging frame na siya. So, yun pala yun. Ngayon ko lang napansin na possible siyang mag-convert ma into frame. Okay. So, tingnan natin. Magic. Create tayo ng magic. Balikan natin yung image, image natin. So, gumawa tayo ellipse tool. Ngayon natin, magmamagic naman tayo ngayon. Tanggalin natin itong image frame. Kuha tayo ng uh, rectangle, rectangle frame na tinatawag. Kapag nag-click and drag tayo dito, ito, ito na, ito na image frame natin. Then, subukan nyo pong i-press yung arrow sa keyboard. Sabi natin left. Nahahati po yung image frame natin. Isa pa. Nahahati. Isa pa, isa pa, isa pa. Subukan naman natin yung down arrow. Or up arrow. Nahahati. So, nagkakaroon tayo ng array ng frame. Ayan siya. Oh. Multiple frame. Ngayon, subukan po natin... Uh, I-convert yung frame na yan maging iisa na lang sila. Pupuntahan na, ah, may na, select na isa pa, ano? Select na nga natin isa na yon Pasaway yung isa na yon ano. Move ka muna. ayon, Delete, delete ko lang muna itong circle dito. Ayan. Tapos, ipalik ko yung image. Ayan. Tapos, iselect natin lahat yung frame natin. So, nasa-select yung, yung image, ano, control X ko na lang yung image. Yan, wala na. So, itong text frame natin, tanggalin ko na rin. Pasaway siya. Delete. So, di hi highlight ko lahat ang frame na, na, na ginawa. Pupunta ako sa object. Meron tayo makikita ang path. Tapos, meron kayo makikita ang make compound path. Magiging isa na po yan. Ayan siya. Tapos, pick tayo sa loob. Di ba nag-control X tayo kanina doon sa image? So, control alt victory. Ayan na po yung image natin. Pwede rin ano, possible din na punta kayo ng file, paste, tapos hanap kayo ng image. So, hanap tayo ng image. sa so, sabi natin na sa InDesign Training. Ito. Open. Okay. Ayan, nakapit na yun sa loob ng ano natin. So, yan. Pwede kayo magawa ng array ng mga frame. Ayan. So, papaano kung, halimbawa, gumagawa kayo ng design? Uh, some Sabi natin, uh, let's say, gumagawa tayong design sa loob. So, naka-arrow tayo sa selection tool. Pupuntahan ko yung direct selection tool. Assuming na gusto natin wala ito. So, click and hi uh, highlight ko lang. Tapos, delete. So, natin na wala itong apat or tatlo. Ayan, delete natin. Ayan. Tapos, pwede kayong maglagay ng text halimbawa dito sa loob. Ayan, parang gumagawa kayo ng design. Then, punta natin yung properties. Uh, fill with placeholder text. So, ayan po siya. Nakakagawa na kayong design. Uh, sabukan natin dito. Meron pa kayo. O, so, ganoon din ang gagawin nyo. Punta kayo sa direct selection tools. Click nyo isang uh, halimbawa ito naman. Tapos, delete. Tapos, text frame. Lagay natin dito kunyari. Tapos, place sa uh, holder text. So, yan yung mga possible na pwedeng gawin. Mm Hindi -hmm. ko talaga makita yung... Ito, palalakayan ko yung U mm -hmm. pa Baka palalakay natin yung unang letra. Hindi ko makita dito sa item. Check nga natin dito sa type. Ayun, paragraph. Ayun, nakita na rin. Uh, hanapin nyo lang ito. Kaya, lakay natin. O, lakay na ulit natin. Ulitin natin, ha. Kanina, hindi ko makita sa icon. Ano gumagawa kayo newsletter. Gusto nyo palakayan yung unang letra. Punta kayo ng type. Paragraph. Ayon, paragraph. Nakikita niyo tong icon na to. Ayan po siya. At the same time naka-indent na rin yung mga sinusundang text. Yan highlight tapos sa uh, resize. Ayan. So ayun po siya. Tapos kung gusto mo palitan ng uh, kulay, ayon. Talimbawa, yung kabila naman dito. And then din. double click yung text. Highlight yung letter T. Punta ng type. Punta ng paragraph. Tapos, puntahan itong item na to. 1, 2, 3. Ay, malaki na siya. Close natin. Kulay. Done. Pwede rin nga palitan ng font. Oh, sorry. Ayan, highlight. Palitan ng font. Kung gusto, kung anong gusto nyong font. Ayan pangit siya tayo na nakuha natin. Hanap tayong medyo maayos ang konti. Ayan. So, nakita na natin sa paragraph. Ayan. So, yan po yung mga capabilities ng InDesign sa ngayon. Okay. So, delete na po natin. Delete. Delete lahat. Okay. Isang item pa. File. Control D ulit imbawa the same uh, the same uh, image. Ayan, yan pa rin ang gagamitin ko. Click. Ayan, right click. Tapos, sa uh, fitting. pre fitting option. Auto fit. Okay. By the way, may nakita po akong comment kahapon. Malabo daw po yung preview ng ating ating uh, event ngayon. Uh, baka po sa ano sa internet Uh, kasi malinaw naman dito sa area namin. Baka po sa internet. And meron pa isang option dyan. Papakita na rin natin na Ito po yung actual live stream. Ayan. Tapos may makita kayong gear icon sa baba. Nakalagay settings. Kung kaya naman ng computer ninyo or ng internet niyo, click nyo po yung gear icon. May makita kayong quality. Baka po nakaset sa 360 or 480 i-set niyo po na mas mataas para mas kitang-kita nyo po yung live stream natin ngayon. Ayan. So, tatanggalin ko na po sa screen. Balik ko na sa dati siya. Ayan. So, balik na siya. Balik ka na doon. ay nakita ko kahapon yung comment. Kaya lang hindi ko masagot kasi naka naka-off na ako. Okay, dito tayo sa item. Resize ko na po yung image. Kaya kanina gawa tayo ng array ng frame. Ngayon naman, gawa tayo ng frame na iba-iba yung size. Ano ba? One, one frame. Pwede mong iikot. Second frame. Third frame. Halimbawa dito. Ayan. So, pwede mong iikot actually ang frame na yan. Ayan. Pwede rin dito. Ayan. Pwede mo rin i-highlight yung lahat ng frame na yan. Tapos, pwede mo lagyan ng uh, stroke. So, lagyan natin ng stroke. Ayan. Kaya natin yung uh, white. Done. Lagyan natin ng size yung stroke na yon. So, nagkaroon tayo ng frame. Ayan siya. I-control X ko na po yung ating image. So, control X. Tapos yung frame natin, Tanggalin ko na rin yung isa. Dumuble na. Ayan. Yung frame natin, uh, ano yung pwedeng gawin? Pwede yung object. Pwede kayong mag-pat uh, pa rin. Ayan, no? Pwede kayong lagyan ng may compound pat. Pwede nyo rin uh, double click yung frame. So, check natin. Ayan. Alt-B sa keyboard. Or rather, control alt b sa keyboard. Ayan. Ayan. Yung isa naman, control alt b sa keyboard. Yung kabila, control alt b sa keyboard. So, nakakaroon ka na parang design dun sa iyong screen. Ayan. Nagkaroon ka ng parang artistic na design doon sa ano. And pwede mong reorient siya. Ayan. Ayan. So, possible po yung gawin doon sa inyong design. Tapos, mag-create ka ngayon ng text frame. Malimbawa, text frame. Ito yung text frame natin. Tapos, lagyan natin ng, ayan. Tapos, gawin natin, click natin yung object sa loob. Tapos, i-wrap up natin. Ayan. Click highlight lahat. Kaya na-select yung isang item. So, natin. Ayan. Tapos, wrap natin. Ayan. So, meron na kayong design. So, yung pag-selection natin, nabawa na-select natin lahat, i-press nyo lang po yung shift sa keyboard. Tapos, tanggalin natin yung isang, nabawa, ito yung selection. Ayan. Or, gamit kayo po, gamit po kayo ng layer. Na-add naman lahat yun. So, ayan. Nagkaroon na ng design. Ayan. So, dumadami na ng konti. Kaunti pa lang, ano. Nasa, ano pa tayo. Wala pa tayo sa, ah, nag-ano na siya. Nag-off pati yung ano natin. So, yan po yung uh, procedure. Paano gumawa ng mga framing o image frame sa InDesign. So, back tayo sa ating topic. Page 3. Ayan. Page 3 naman tayo. Ano kaya meron sa page 3? Ayan. Cropping. So, cropping. So, kung sa Photoshop or Illustrator merong crop, sa InDesign meron din pong crop So, itong image nakikita nyo na or napapansin ninyo, medyo pixelated. kino uh, kinokontrol po yun ng ating display performance, high quality display. Ayan na po siya. Assuming gusto mong i itong item, itong ating object. So, meron po tayong pen tool na tinatawag dito. Ito yung pen tool natin. So, click 1, 2, 3. Ayan. Ayan. So, assuming na itong I-simplify ko na lang po yung cropping. Ayan. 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 So, yung crop na yun, pwede mong gawing frame. So, tingnan natin. Object, or magiging frame siya. Fitting. Okay. Object. Tapos, gawin natin uh, frame. Frame. So, pwede siyang maging uh, close path, pathfinder, convert to shape, rectangle, or something, control, convert point. ah uh, ayun, di ko makita yung fitting natin, ay, ah, yung frame natin. Tingnan natin sa properties, baka doon. Yes, Pero possible po siyang makrap. Di ko lang makita yung item. Siguro mamaya na na yung item na yun. Ayan. Magiging ano po siya, magiging ikakrap niyo po yung image natin check one more one more time arrange select hindi ko makita yung ating magiging frame edit siguro mamaya uli mamaya na lang uli siguro yon so laktawan ko muna yung ating uh, magiging frame yung object natin actually pwede rin po siya dito sa ano oh sorry iba yung kaninang ginawa natin so ando natin ha yung kaninang ginawa natin doon sa uh, frame natin. Ayan. Dinelete ko muna. Dinelete ko muna siya. Ayan. Click ko muna image. Control X ko para mamaya. Ayan. Or rather... Okay. Okay na yan. Pero tayo makita dito na, ayan, polygonal. Pwede po rin siyang maging, ano, iba-ibang shape. Ayan siya, oh. So, ganun din po sa pen, pen tool natin. Ma, pwede rin siyang maging frame. Ayan, inulit ko na ulit. Ayan. And sa pentol pa rin, kung nagpo-photoshop po kayo or nag illustrator zoom in natin ang konti dito. Yung unang click nyo, ayan. Ikalawang click, ma-corner po yan. Ayan. Ando natin. Pero kung gusto nyo po ay pa-round, so click uli yung pentol, click. Tapos sunod ay click and drag, magra-round po yan. Ayan siya para sa selection natin. Ando natin. So, subukan natin dito. So, click natin ulit. Ah, yeah. Tama. Pen tool. So, sab sabi natin dito sa area, kung gusto nyo yung medyo pulido na yung cropping natin, so, click. Ayan. Click and drag nyo po para mag mag smooth siya or mag uh, yung selection. So, parang parang sa Photoshop lang or sa Illustrator. Ayan. Kapag nagkamali yung pindot ninyo, pindotin nyo lang po yung arrow, left and right, or up and bottom, up and uh, baba, up and down. Magmove po yung, yung grip ng ating uh, pen tool. Ayan. So, hindi ko napipinuhin dito. Click and drag. Click. Click and drag ulit para magkanto. Ayan. So, ganyan po yung pagka-cropping no, dito sa sa InDesign. Ayan. Kanto. Ayan. Ayan. So, ang gawin niyo kung naggumagawa kayo mismo sa InDesign, kung nahirapan kayo sa InDesign, gawin niyo sa Illustrator and ililink niyo na lang yung file dito. So, assuming ito na lang muna yung gawin ko. Ayan. Ayan. Assuming hindi ko na pinuo at uh, kamay lang yung kailangan ko. So, kung hindi niyo naman ma punta lang kayo sa object. Mer punta kayo ng path. Merong nakalagay doon close path. Ayun, magko-close naman siya. Ayan, nag-close na siya. Tapos, co-convert na natin sa frame. Uh, hindi talaga makita sa framing na yun. Nabago yung lokasyon ng mga item. Mm -hmm. Anyway, kaya yeah, muna natin. Ano lang naman yun, ikakrap lang naman siya. So, kung medyo nahihirapan kayo sa InDesign, pwede nyo pong gawin sa Illustrator or Photoshop. Then, tsaka nyo i-link dito sa item natin. So, laktawan ko muna yung cropping. Ayun siya. Actually, gagawa siya ng crop na parang crop frame na tiyatawag. So, laktawan muna natin siya. and sunod. Ayan. Hinandel ko na yung mga pages dito. kayan Okay. So, kanina ay frame naman. Ngayon naman, subukan na... Ah, okay. Subukan naman natin yung baka ito yung tanong niya kanina ni sir. Subukan naman natin yung text frame na mismong text yung gagawin natin. So, create tayo ng text. Ayan, text. So, click and drag. Oh, sorry. Ayan. So, layer muna tayo. Baka, ayaw. Kasi, napapansin nyo po, nag-highlight ako ng text kasi dito. Ayaw mag-appear, oh. The active layer is hidden or locked. Kasi po, na, ang selected layer ko ay nasa page 3. So, page 4 tayo. Ayan. Or kung i-activate ko yung page 3, ayan, magiging active na siya. So, page 4 yung target ko. Ayan. So, active na yung ating text frame. So, click and drag tayo. Ayan. Lagyan natin ng sabi natin city escape. Ayan. Pakita natin ng malaki. So sabi natin 72 point. So escape. Control A. Gawin natin uh, si ito. Ayan. Tapos yung size. So lakayan natin ng konti. Ayan, pinit natin doon sa text natin. Ayan. Oops. Bakit kaya naputol? Kasi kulang na po doon sa ating text frame. Kaya actual, uh, automatic niyang pinutol. So, buwasan ng konti. Ayan. So, ang gagawin natin ay yung cityscape, i-embed natin dito si mismo sa letra ng yung image natin, i-invade natin mismo dito. So, paano mangyayari? Punta tayo ng uh, type. Meron kayo makita uh, boundary or magiging uh, yan, create outline. So, pag click po natin yung create outline, ayan na po, Nagiging outline na po yung image natin. So, ang gagawin natin, click natin yung image, control X sa keyboard, i-paste natin dito sa loob ng outline natin. op oh, sorry control alt victory ayan pag control victory mas mong doon sa document pag control alt victory doon sa image frame natin ang kukunin naman niya ayan i-resize re natin ayan cityscape so na-embed na natin yung image kung gusto niyo paltan uh, check natin control d tayo sa keyboard sabihin nating uh, ito naman open natin Ayan. Ayan, napalta na siya. Kung gusto nyo uh, i-move yung position ng image natin, meron kayong content grabber yung ginagawa natin kanina. Ayan, treat escape. Ayan, o isa pa, isa pang uh, sample. So, lagay tayo ng uh, text. Gawin naman natin uh, landscape. So, sabi natin ay landscape. Ayan, control A para yung sa size natin. Sabi natin yung mga 200 or 185. 5. Ayan, so sobra. Awas. Or gawin natin uh, arial Pero aerial narrow. Na nakabold or nakablock. Ayan. Check natin yung ano, landscape na. Ano. black. So, sobra. Okay. Narrow na lang. So, ayan siya. Then, punta kayo ng type. Tapos, create outline. Tapos, control D sa keyboard. Since wala tayong kinapi na object. Then, landscape. Then, open. Magpipit tayo sa loob. Tapos, content grabber para ma-resize or mag-pan. Ayan. So, ayan. Pinapan natin yung ating item. Tapos, create ulit tayo text. Halimbawa, nagdi-design na naman tayo. Tapos, properties. Tapos, place tech holder. Tapos, kunin natin yung ating uh, item. Shape para hindi ma-select yung text frame. Tapos, kunin natin yung text wrap. Uh, pangit yung text wrap natin. No? kaya hindi maganda dito pagdating sa ano dito sa una malalaki yung text natin kaya hindi na magfit yung item dun sa loob okay subukan nating palitin yung ating font double click control A tapos liitan natin ang konti ayan for the sake ng ating uh, discussion control C control victory ayan Ayan, hindi na maganda yung ating uh, arrangement ng text doon. Okay. Okay. So, hindi maganda yung arrangement ng text. Anyway, yun po yung procedure ng uh, paglalagay ng image doon sa mismong text natin. Gagay nating outline, then ayan, magiging, uh, pwede na kayo mag-embed. So, yun po yung mga item. Eh, hey, baka may question kayo. Ay, yun daw, sabi ni Sir. Ayan, yun pala yung hinahanap na kanina. So, ayun. Next. Ayan, marami pa po ng item. More on image, uh, image saan tayo. Kung, uh, kung paano natin i-handle yung mga image natin. So, sunod tayo sa page 3. O, page 4 na pala tayo. O, page 5. Ayan. Okay, so bago yun, Magkwento muna tayo, no? Sabay ka na, no? Uh, subukan natin, halimbawa, na manggagaling sa Photoshop yung file natin. So, wala laman yung aking uh, layer. Ayan, walang laman. Yeah, walang layup laman. Subukan natin na paano tayo mag embed ng image na manggagaling sa Photoshop. So, file, uh, place. Tapos, hanapin niyo yung Photoshop file. So, assuming ito siya, Buddha, open. Ayan, then okay natin dito. Ito po yung ating, uh, so i-resize natin. Ayan, kaya lang hindi siya nag-fit. So fitting, tapos frame fitting or auto-fit. Right click ulit, fitting. Ayan. So galing siya sa Photoshop. Ayan siya oh. So, natin, kung gusto nating i-edit yung Photoshop file, paano natin i-update yung file. So, nasa image frame pa rin tayo. So, puntahan natin yung link. Ito yung Photoshop file niya. Ito siya. So, pag kinilik natin siya, pwede natin i-open actually. So, meron kayong item dito, relink from CC library, relink. Kung nawawala yung file, meron ditong go to link, meron ditong update link, merong edit original. So, pag-click natin edit original, So, mag open po yung Photoshop. Ayan. Tapos, kung gusto nyo lagyan ng item, halimbawa, subukan natin ng text layer, sabihin natin na be ready. Ayan. So, sample lang naman po yon Baka seryosohin ninyo, bigla kayo mag be ready. Ayan. Then, save po natin yung file. Open natin dito. Eh, pagdating sa InDesign, Ops. sa uh, ito siya ayun siya, mapap- makikita nyo po yung icon na nagkaroon ng mark. Warning mark. So, pwede nyo pong i-relink. Update link. Ayan. Be ready na siya. So, yung po yung procedure kung paan natin i-link yung Photoshop file. The same thing din niya sa Illustrator. So, hindi ko na ipapakita sa Illustrator. Pero kung gusto natin ipakita, bubukas tayo Illustrator. So, I'm using Photoshop 2021 version. Ayan. ayan, take note po doon. And mas maganda kung i-update nyo na. Ayan. Maganda po yung features ng 2021 version. Kung gusto nyo pong makita, magpa-plugin na naman ako ng aking uh, channel. Uh, Natackle ko na po yung topic kung ano yung mga bagong features ng Photoshop. So kung gusto nyo pong tingnan, magpapatalas-talas muna tayo ng konti. Ayan, check natin si... Ah, dito po yon. Ayan, bisitahin nyo lang po yung hanapin nyo po yung bagong features ng Photoshop. Nadyan po yon. Para hindi ka na uulitin. Ayan. Patalastas muna tayong konti. So, videos. Nadyan po sa ibabaw sa ibaba yung bagong features ng Photoshop. Ito po yon. Ayan. Listahin na lang po para makita nyo yung mga bagong features niya. So, ayan. Bagong features ang Photoshop 2021 version. Ayan. Paano yung gamitin? Yung application yon So, maganda pong gamitin. Sampulan na natin ng konti habang narito. Okay. May building tayo. Gusto nyo palitan ng sky halimbawa. File. Since narito na rin lang, habang nagbe-break tayo, ayan. Break muna tayo ng 2 minutes. So, edit natin. Sky replacement. And run. Ayan na po yung sky replacement. Simpleng simple na lang. So, iyo po yung isa sa mga bagong features ng Photoshop 2021 version. Ayan. So, intay niya lang po. Then, sumigaw kayo ng daran. Ayan na po yung item. Before and after. Kung gusto niyo palitan ng sky, hanap kayo ng Sky dito. And kung gusto nyo pong itakil natin to again ng separate, i-request nyo lang po sa Facebook page ng Mikani Web. Sabihin nyo, sir, ah, uh, ma'am, pa ano po ng session o ng event. Padagdag po ng event. Sir, kaya po ng 4GB tapos i3 ay... Yun, hindi ko masabi. Tingnan po natin mamaya yung system requirement. So, request nyo lang po dun sa Facebook page ng Mikani Web. Ma'am, pwede po pa-request ng event para sa Photoshop 2021 bagong features. Ayan. Itatakal po natin ang separate. para mas maunawaan ninyo. Pero yan po yung bagong features. Di na kailangan mag pero naadyan na yung po yung Sky replacement. Ayan, kung gusto nyo baguhin yung Sky, meron kayong libraries dito. Click. Hahanap kayo ng Sky na gusto ninyo. Daran! Ayan. Lagi nyo lagyan ng ano, darang, ayan. Magtetekepek po agad-agad yun. Pero joke lang po yun. Ayan na po siya yung nilagay natin. Anyway, so yan po yung bagong Photoshop. Hindi ko ino kasi kakailangan natin ito mamaya. Okay, so balik tayo sa InDesign. So, natakala natin yung InDesign. Ayan. Object, object option. Check natin. Sir, daming patalastas, ano? Ayan. Anyway, sa tanong kanina, habang nagbe-break, break muna tayo ng two minutes. Kwentuhan muna tayo ng konti. Pag gusto nyo malaman yung kanyang ano, uh, system requirement, i-type nyo lang po sa ano. So, turo ako na rin kayo mag, uh, papano mag uh, uh, Photoshop. Ganyan lang po kabilis. Since uh, available lang ang net, i-maximize na natin usage. Ayan. Po. O diba <laughs> Ayan dyan na po siya yung Ayan ang kailangan po natin Ay 8GB RAM Minimum uh, Ano po yan yung workable Ayan So 8GB RAM po ang nire-record nila So kahit pumunta tayo sa Adobe Naado po yung requirement Ayan Tingnan na natin para for the sake ninyo So kailangan natin ng 8GB RAM Ayan So, sa so nagtatanong kanina. Ayan. Ito po yung tinatawag na ano, uh, work or working requirement na tinatawag. So, pwede pong bumaba actually. Kaya lang, uh, syempre, yung yung performance niya medyo mababa po kumpara sa 4GB. I mean, kumpara sa 8GB. Ayan. Tapos, Windows 7, Windows 8.1, Windows 10, possible siya. Ayan. Yun lang naman po ang kailangan niya. The rest, kahit I3, I4 yan, okay lang. Okay. So, back tayo sa topic. So, ito po yung paglilink ng, auto, ah, ng Photoshop file. So, Illustrator din. Gamitin natin sa Illustrator. Baka kasi humaba yung topic natin, di natin matapos. Kaya ayaw ko magbukas ng ibang item. Illustrator file. So, sa sasya na po 20, 2021 yung gamit natin. Downloadable naman po yan. Hindi ko lang alam po ilang days. Ayan po yung bagong 20, uh, illustrator. Okay, so habang nagbabasa sa illustrator, dito muna tayo sa ating topic. Okay, so meron tayong, balikan natin yung page natin. Ayan, dun ulit tayo sa page 4. Page 4 ulit. Ayan. Dun sa landscape. Ayan. Delete na natin. Control B. Then, kuha tayo ng ibang pang image. Sabi ko, gagawa dapat tayong project ng triple. Pero, sa nakikita ko naman, kailangan nyo lang naman dun ay gutter or column na tatlo. Tapos, ilagay nyo lang yung image na gusto ninyo. Ganun lang naman kabilis yung ano. Okay, pinakita natin yung paano mag-customize yung paragraph kanina. So, ganun lang naman. Kahit hindi ko na siguro gawin yung project. Ayan, dito naman tayo sa ating landscape. Right click, fitting content. Ayan, then control zero. Okay, uh, merong isang item dito, so sa tools pa rin. So, nakuha na natin yung uh, selection tool, direct selection, page tool, yung kung saan pwede nyong, Yung page tool ay halimbawa gusto nyo igit na yung graphic dun sa page ninyo. Assuming na yung graphics ninyo ay dito naka-position. So, hindi mo na kailangan, at, and assume natin na, na marami yung graphics dito sa loob. Hindi mo na kailangan isa-isahin. Puntahan nyo lang yung page tool, tapos pan nyo lang doon yung, yung inyong document. Ayun, lilipat na po yung document nyo doon. Hindi na kailangan isa isa yung graphics, tapos ibaba. Ganito po yung sinasabi ko. Ah. Ayan, assuming na ito yung graphics ninyo. Tapos meron kayong another graphics. Ayan. Lagyan natin ng fill para makita. Tapos, another graphics naman. Sabi nating nagawa na yung, nagawa na yung, ano mo, yung layout ng poster, halimbawa. Tapos, parang mali yata yung pagkakasentro. Hindi ko na sentro. So, di mo na kailangan isa isahin yung graphics. Actually, pwede kung gusto mo. Control A mo lahat. Tapos, Control G sa keyboard para mag-group. So object, ayan. Meron siyang group. Edit group. Actually, meron siyang group. Control G yata. Check nga natin. Control G or G? Yeah, G. Tapos, saka may move. Ah, hindi yata G. Ulitin natin. Control G. Ayan, pwede mo. Uh, ayo mag... Anyway, may group siya dito sa ating object. So, click na natin. kulit ni sir. Ayun, group. Control G nga yan. So, pwede may group lahat yung object tapos tsaka mo yung move. Or pwede mo rin kunin yung page setup or page tool rather. Tapos, imove mo yung document mo papunta doon sa graphics. Ayan, magsesentro na po yan. Yan tinatawag natin liquid. Ito, liquid page rule. So, pwede yung mag-move yung object with pages or uh, ito naman, pag minove mo yung page mo, Mag-move din yung object na nasa loob niya. Ayan. So, yun po siya. Okay. Then, meron tayong tinatawag ditong gap tool. Ayan. So, check natin yung gap tool. So, mamaya na yung gap tool. Meron tayong tinatawag na content collector naman dito. Paano yun? Halimbawa, pag kinik natin yung content collector, lalabas po itong item na to. Pag kinilik natin itong gilid, kukunin niya po lahat ng layer, or yung image doon sa, of sa ano mo, doon sa boom pages. Take note na boom pages po yan, ando natin. Click natin dito, may makita ka dito. Aling pages ba? So, kung gusto nyo specific pages, so, halimbawa, page 4. Ayan. Kung page 4, so, all page pala, so, lahat pages siya. Ayan, ito naman yung uh, single set. So, anyway, yan po yung mga option. So, assume natin na all pages. Then, okay natin. Ayan na po yung mga images na nasa loob ng ating uh, document. So, baba, gusto mong i-page itong object dito sa baba. Ayan. So, click mo lang siya. Drag. So, ganun ang mangyari. Ayan. Active pala ang page 5. So, pwede mo na siyang i-paste dito. Ayan. Ayaw niya mag-paste. Ayan. Close natin. Ayan. Ayaw mag-face yung aking object. Aling kaya active niyan. Ayan. Can uh, lock or uh, naka-lock daw siya. Nakalock sa yung layer ko. Check nga natin. Nakalock dito siya. Ayan. So, ganun. Pwede rin namang ano. Halimbawa, nakalock yung layer. Pwede rin pong ganito, halimbawa, punta kayo sa page 1, gusto nyo yung available itong document, so nakalock siya dito sa layer natin, ayun siya. Ayan. Pwede rin pong ganito mangyari. Click nyo yung image, control C, punta kayo sa page na gusto nyo puntahan, halimbawa, page 5, control victory. Ayun, pwede rin po yun pwede kay kahit hindi na gamitin yung tinatawag na content placer or content ta uh, ayan, content grabber. It's possible din po 'yon. Ayan, so 'yan po yung paano natin i-handle. So meron tayong gap tool, hindi ko magagamit ng gap tool sa ngayon. Then meron tayong text tool, meron tayong tinatawag na type on path tool. So, papaano yun? Halimbawa, meron tayong circle, shift drag, Punta natin text on path. Click natin. Ayan. Pag-click natin, lalabas na po yung text natin. Hello world. Ayan. Tapos, welcome in Adobe in design training. Ayan. So, yun po yung item. Pag gusto i-edit yung nasa loob, control positive natin ha, para lumaki. May mga grip po kayo makikita dyan. Ayan, Pag hinahilite natin text, meron ko tayong grip. Ayan, pwede nyo nga uh, baguhin. Meron tayong tinatawag na direct selection tool. Pwede nyo rin gami, uh, baguhin. Ayan. Pwede nyo hilahin. Oops, sorry. Pwede natin balik Meron tayong makikita yung isang arrow. Yung nasa gitna nila. kaya Pag nagbago yung icon, pag nagbago yung text icon natin, o oh, yung cursor ninyo, ayan, pag nagbago siya ng ganyan, magkakaroon ng mari, parang malita arrow, another arrow, pwede niya nang i-move yung text. Ayan. So, yung alignment, ayan. Pag uh, naggarito naman yung changes niya, kung napatatandaan ninyo yung ginawa natin before, so, hinahati natin yung text. Ayan. Anyway, discover nyo lang para ano. Hop, oh, sorry. Doon sa part na yun. So, kunin natin yung kung paan natin babaguhin yung lokasyon ng text. Baba. Ayan. Pero siya makitang button dito. Maliit na arrow din. Ito, ito. Nasa gitna nila. Ayaw pakita yung gitna, ano. Pag hinila mo yon, ayaw, nakita ko na. So, nakita ko na yung hinahanap po. Ah. Pakita ko rin sa inyo. Ha? May maliit ditong arrow, ah, line arrow oh, line. Hey, sir, ang kulit. Ayaw pakita. Pakita natin. Okay, lakihan natin ng konti. Ha? Control, positive. kayo nakita ka na natin. Nakikita nyo itong maliit na icon. Yung maliit na line. Ito, ito, ito po yon Pag ah, kinilik natin, papunta sa loob, ayan, magre-reverse po yung orientation ng text. Hindi ko lang makita kanina. <laughs> Ang kulit ano. Ayan. Asa na ba tayo? May evaluation po ba? <laughs> Nako, bagsak ako dyan pag sa evaluation na yan. <laughs> so nakita niyo na po yung line. Ulitin natin, hanapin. Ang kulit natin. Ito po yung malita araw sa, ito, na, sa may G. Yeah, click natin ulit para pumunta sa ibabaw naman. So, yan po yung text on path natin. ah uh, evaluation, di ko lang po sure. Output, uh, pag-usapan natin ang output. ah uh, ngayon po ay ganito po ang gusto kong mangyari. Kung magkakaroon uh, nga tayong konti. Kung magkakaroon ng Adobe InDesign Advanced, ah uh, doon po tayo, dun, yun po ang balak kong maghingi output do sa pagdating ng Adobe Adobe ano uh, Adobe Design Advance, Ang mangyayari bago tayo mag-advance, hihingan ko po kayo ng output base doon sa uh, do sa ating basic. Kasi ang mangyayari po baka mangyari nito, Yung iba nag-advance pero hindi nakara nakaranas mag-basic. Although pwede nilang balikan yung basic, pero mas maganda po kung ang magiging attendee natin, ang magiging attendees natin sa advance ay dumaan na ng basic at kis alam ko na dumaan sa basic. Sa kaya baka po yun ang maging requirement natin pagdating sa advance. Although hindi ko pa na, nasasabi sa kay Nelcy sa Mikani Web na ganun yung balak ko. Rimbo, gusto natin magkaroon ng Photoshop advance. Hihingan ko kayo ng output na base sa uh, uh, basic Photoshop para magkaroon tayong advance. Mas uh, kung sa ganong sitwasyon po, mas matatrack down natin yung development ng mga attendees natin. Although sabihin natin iba-iba yung iba, sa bagay, iba-iba yung attendees natin and hindi natin alam kung ano yung kapasidad nila. Pero mas maganda po na matrack down natin ang development ninyo. Hindi po yung magbabase lang tayo dahil may certificate. Mas maganda po yung learning object, objective ay mamit ng bawat ano attendees So, take note po dun sa part na yun. Magkakaroon po tayong advance, pero meron dapat tayong output na nanggaling sa basic. Ipapaset ko po yung scenario na yun. Pero ngayon po, wala tayong output. Uh, hindi ko kayo hihinga na output ngayon. Ayan. Ang um, ano lang po dito, baka may umaten ngayon. So, advice ko lang po kung ka-attend lang. Balikan niyo po yung page to page 2, yung part 1 para mas maunawaan ninyo yung learning objective ng InDesign. Okay, so much for that. Delete na po natin yung object. Tapos sa uh, text, meron tayong line tool pag gusto nyo mag-create ng line. Ayan. Ganyan lang naman siya. Puro line naman siya. So, para bakit yung properties, ito yung mga properties sa gilid. So, na yung stroke, yung kapal, yung uh, tinatawag natin kulay, tapos yung yung klase ng stroke, double, dash, ayan, lakay natin para kitang kita, trabi natin 9, so ito po yung aking dito sa gilid, triple line, ayan, hindi na kailangan mag double line, meron na po tayo dito available, wavy, ayan, dotted or diamond, Then, dito naman sa item, fancy bevel, yung corner naman, halimbawa, papaano naman yung cornering natin,

bevel. Ayan. Or inset. Ayan. So, take note. Available ang corner frame natin sa magkakadugtong na linya or sabi natin sa rectangle. Pero kung ang gagawin ninyo, one, tapos dudugtongan nyo dito, two, hindi siya possible. Ayan. Kailangan nyo i-connect yung dalawang yan o pagsamahin para maging uh, as one sila. Ayan. So, kung paano natin i-coconnect, check natin kung possible. Meron tayong path, convert shape, ayan, line, and so on. Rectangle, pathfinder, join, join kayo natin. Ayan, then, balik tayo sa corner, inset. So, ayan. So, kailangan pag line ang kinuha ninyo, kung kanto ang kailangan nyo, pag dagtong ninyo, i-join. So, ulitin natin, So, ito yung line. 1, 2, 3, 1. Take note, pagka-create ng line, ha. Bawa gusto nyo ma-achieve yung vertical at horizontal, i-click nyo lang po yung shift sa keyboard para maging vertical or horizontal. Pero kung wala yung vertical, ah, uh, yung shift sa keyboard, mahirap tansyahin nyo yung, yung kung horizontal ba siya or vertical. Maliban na lang kung meron kayong tinatawag nating uh, ito, ruler. Tapos line tool, or guide pala, line tool, pwede siyang mag-snap doon sa line tool mo or doon sa guide. So, take note po sa part na yan. Balik na lang doon. Ayan. Click sa line. So, line uli. Tapos, line uli. Tapos, i-highlight lahat. Kung gusto nyo lagyan ng kanto, then object, then path join. So, pwede nyo na gamitin tong corner. Ayan. Kulay. Ito na yung kulay natin. Ayan, sa swatches natin. Sa ilalim ng kulay, meron kayong ditong uh swatches, merong color, ayan. Merong uh, gradient, ayan. Pag gusto niya naman ay nasa Adobe Color. Check natin kung possible. New color group, new swatch. Uh, add selected swatch to my CC library. So, hindi ko tatakle muna ngayon yung Adobe Color, pero possible po nating i-link ang Adobe Color dito. Actually, pag kinilik yung Adobe, yung CC library, mga color, nandiyan na po yung color na na-available kung gumagamit kayo ng Adobe Color. At sinabi nyo, at may account kayo sa Adobe, lalabas po dito yon. Yan. So, para i-connect, oo oh, nga, ano, si si Serong si kulit, hindi pa sabihin. Uh, pakita na nga natin, for the sake po ng ating uh, session. So, 10 o'clock, parang, parang naka 10 o'clock na tayo. <laughs> okay, so request pa tayo ng isa pang session. Palagay nyo. Uh, type lang kayo ng yes kasi hindi po tapos yung session natin ngayon. Kulang pa. So, type lang po kayo ng yes kung gusto nyo sundan. Kung hindi naman ay, I mean basic pa rin po pero part 3. So, type lang po kayo ng yes sa comment section. Pag naka-10 tayo, purso tayo sa page 3, sa part 3 pala. So, wrap up ko na lang. I mean, tapusin ko lang na konti within 5 minutes, then wrap up natin. So, pen tool, meron tayong pencil tool. Ayan. Pencil tool ay para naman sa mga inaccurate na ano. Ayan. Parang handwritten or tinatawag nating freehand. So, ayan po. Ayan. Tapos, ito naman yung frame tool natin na ginawa kanina. Ito naman yung rectangular. Ayan, mga shape. Meron tayong uh, scissor dito para sa pag gusto nyong i-cut yung object. Ayan, cut. Ayan, pag gusto nyong, ito. So, separate. O, ulitin natin para ulitin natin yung frame. Ito yung frame natin meron tayong scissor pag gusto natin lagay ng ano um, uh, ikat natin. Oh, sorry, scissor. Gusto natin lagay ng segment or something na ikat. Ayan, nakakaroon tayo ng so, kinakat or ini-slice yung object. Ayan siya. Ayan, separated na siya. So, possible kaya sa image, control din natin. Ayan, background, pit natin. Possible kaya ang scissor. One. Ayan. So, dinideform natin yung object. So, pag-click lang, ay makakaroon siya ng parang, ayan, cursor. O parang kakaroon ng grip, ayan, para makat. And kapag ginawa nyo ay click and drag, nare-reshape yung line. Halimbawa, dito sa dito. Click and drag, nare-reshape. Nakakaroon ng bezier yung object natin. So, yun ang gamit ang cut natin. Tapos meron tayong uh, rotate. Rotate tool naman ang tawag. So, control zero natin. Rotate tool. Ayan. Ayan. Rotation lang naman siya. Ayan. So, yung anchor point na andun sa kanto. Rotate natin. Andun natin. So, ito yung object natin. Siguro mag-create na lang tayo isa pang object. So, doon lang tayo sa layer. Pages. Ayan. Click natin to. Control, lagay natin sa page 7. Control victory. Ayan. So, rotation. Yung rotation ng object. Ayan. Pag tinapatan natin ng cursor yung kanto, magkakaroon tayong rotation. Ang anchor point niya nasa gitna. So, paano malalaman yung anchor point niya? Nandun yun sa dito sa... And dito. Ayan. Pag gusto mo sa bottom, bottom corner. Ah, hindi rin na. Oh, sunod ano? saan ba to? Sa so, scaling yata to. Sorry doon. Uh, sa so scaling. Pero meron tayong rotation tool. Ayan. Uh, Pre-transform, rotate tool, scale tool, shear tool. So, rotate tool. Pwede kang mag-define uh, ng kanto. Ang dito. Ito na yung magiging anchor point. So, pag uh, na rotate natin. So, rotate, rotate, rotate. Oh, bakit gano'n? Ano? Rotate ulit. So, yung anchor point, parito. Ayan. Ayan. Hindi mo na kailangan palang puntahan yung transform tool. I-click and drag mo lang yung object para mag-rotate. Pero ang ginawa niya ang anchor point ay nasa kanto. Subukan natin bago yung anchor point. Dito naman tayo sa kanto sa taas. Click. Ayan. Ito na yung anchor point mo. So, click and drag doon sa object. magro rotate siya. Ando natin. Tapusin ko lang yung tools natin. Madali na lang naman to ah uh, Pre-transform, ito yung common na ginagamit. Tapos yung isa ay uh, scale tool, pag i-scale mo yung object. Pero may anchor point. Kung dito sa anchor point, mag-uumpisa yung scaling. Ayan, click and drag lang din. Mag-uumpisa doon. No? Click and drag. Pag gusto natin yung anchor point ay dito, so click natin muna. Tapos click and drag, doon na mapaputa yung anchor point. Kapag naman share, Ayan, click and drag, mag-share naman yung object natin. Taas, baba, ayan. Anchor point pa rin yung sinet natin na anchor point. Punta naman natin yung gradient. So, gradient swatch ay gradient pang gradient. Ayan. Ito namang uh, tinatawag ng feather, ang gagawin naman niya, uh, click and drag na tayo dito, magkakaroon po ng parang vanishing effect. Ayan siya. Sa baba, o sa taas, left and right. Ayan. So, nagkakaroon siya ng pedering dun sa, sa side na yun. Tapos, ang orientation niya ay makita dito sa properties niya na dun yung orientation natin ng kung ano yung color. Ayan. Gradient. Tanapin natin yung... Eto, gradient, feather. Ayan dito yung ano. May FX dyan sa gilid. Gradient feather. Nandiyan po yung kung gusto mo ay linear or radial. So, nakalagay radial. Preview. Ayan sya. Gusto mo lagyan ng uh, inatawag nating kulay. So, iting kulay naman. Double click. Ayan. Ayan yung double click. Ah, gradient lang pala siya Anyway, object. I mean, ano, black and white. So, directional feather. So, meron din sya dyan. Kung saan mo gustong yung gusto ang gradient mo ay bawasan sa top or sa bottom. So, ayan po yung mga settings. Basic feathering. Ito naman ay yung setup natin. Yan, yung feather na 2 inches. So, pwede mong bawasan. Ayan, nagpipreview na. Okay, so, sa tin, uh, ano naman siya, parang, ano yata to parang outline. Anyway, effect din po yan na parang Photoshop lang drop shadow kung gusto mo lagyan ng drop shadow sa so, ko yung tanggalin ko yung feathering lagyan ko ng drop shadow ayun no, oh, may drop shadow sa gilid sa baba so orientation ng drop shadow parang photoshop lang din okay ko muna ipan ko muna dito so fx or effect and available din po yung effect na ito ayan makita nyo dito pag kinilik nyo lang dito sa yung effects, makita nyo Ito siya meron din dito sa object yata, then effect, eto. Ayun siya, drop shadow sa tin to. Doon pa rin pupunta dito sa option. Okay, drop shadow tayo. Drop shadow. Ayan. Ito yung settings. Opacity. Ayan. Distance. Ayan. Kulay. So, ito yung kulay ng drop shadow. Sabi natin red. Ayan. Aja po yung mga sizes inner shadow sa loob naman ng image. So hindi mas uh, hindi hindi kita masyado yung ano. Opacity. Ayun, may drop shadow sa loob. Distance. Ayan, Parang Photoshop, kung nanggaling po kay sa Photoshop, mas uh, mas mauunawaan niyo po 'yan. Outer glow para mag-glow naman yung object. Ayan, 75%. Kaya lang puti. Kaya hindi kita yung glow ng puti. So, tingnan natin kung dilaw. So, preview. Ayo, may dilaw na. Kaya lang naka outer glow. Tingnan natin size. Ayun, size. Lakihan ng size. Ayun na po yung outer glow. So, parang nagpa-photoshop lang din po kayo. Outer glow, inner glow, bevel, and emboss. Para pag parang emboss yung dating ng object. Ayan. So, nadya po yung settings. So, I-okay ko na muna. Then, meron tayong matitira ngayon. Note tool, color theme tool. So, mga minor na lang po to. Hand tool, para mag-pan naman dito. Ayan. The same thing din po yan ang space bar sa keyboard. Ayan. So, halos sa takilan na pala natin. o kahit hindi na pala tayo mag-page uh, 2. page 3. Uh, page page so, doon na po natin ipupul sa sa ano, sa advance na lang siguro. Ayan. Okay, last. Okay, two minutes. Tingnan po natin. Two minutes talaga po. Hindi ko na i up. Or mamaya balikan natin. Pero magto-two minutes tayo ngayon. Uh, more preset. Kunin natin. Then, kuha tayo ng halimbawa, ah, sir, gusto kong gumawa ng calling card. So, huling topic na ako. Business card. So, anong size ng business card natin? Yung unang tatanda natin. Tatanggal ako ng margin. Ayan. Ang size niya ay pika millimeter. Ayan. Naka millimeter yung ano natin. So, simple lang po. Parang Photoshop lang din kayo. Then, create kayo ng uh, item sa loob. Halimbawa, gusto ko ng, lagyan ng pill. So, create ako ng pill. So, gradient pill or whatever. Ayan. So, last topic po natin yung calling card. Pero, madali lang po to. Ayan, hintayin niya lang po. Ayan. Ayan. So, naggawa tayong calling card, pero hindi natin in-specify kung back and forth. So, actually, two pages lang naman yon pag sa back and forth. One and two. Ito yung page one. Ito yung front. Ito yung back. So, i-design mo yung page one. I-design mo yung page two. So, paano natin ipiprint? So, yun po yung magiging tema. Okay. Ah, uh, kunin natin yung ating library. Mabilis na ng oras. Parang kai start ko lang ano, tapos tapos na kagad tayo. So sample na lang natin 'to. Ah, uh, ayan. kunyari ito yung syempre image frame. So the same thing din yan para nag illustrator lang kayo o nagpo-photoshop. Ayan. So meron tayong pill. Ayan, check natin. So, kuha tayo ng kulit ni Sero. Sabi tapos na eh. Ayan, dark o black o sabihin natin, balik natin sa blue. So, assume na lang natin na may kulay na siya. So, paano yung gagawin natin pagdating sa printing? So, ito yung front side. Lalagyan ko lang po ng design. So, hindi ka lang maglalagay ng logo. Madali lang po nang maglagay ng logo. And, huling, huling topic, ano? <laughs> Ang kulit, ano? Gawin natin yung circle or ellipse. Tapos, uh, wala siyang pit. Ayan. Nakaligtas kasi sayang oh. Nag, habang active po yung yung shape, pag click yung text, yung font, yung text natin, text icon, magpipit in po yan sa loob. Ayan. Ayan po siya. Oh. So control A natin. And, Sir, tapos na. Tapos na po. Bahala, tapos na. Ka. Tapos na tayo. Ayan. Ayan pinipit niya po sa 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 latang shape na latang klase ng shape pwede niyo gawin po 'yon. Ayun so. So assuming na ito po yung front natin ng ating ating uh, ayan, lagay ko lang front na lang. Kunyari front ng uh, front ng calling card niyo. Para may na rin po kayo paano kay gagawin ng calling card sa InDesign. And, kaka-copy ko siya. Control c to copy. Pupunta ko sa page 2. Para siya naman gagawin kong back. Ayan. Control a back. Ayan. Simpleng-simple, ano. Tapos, uh, properties. Tandaan nyo po yung size. 88.99 by 50 something. Ayan. Tandaan nyo lang yung size na yun. So, kaka-copy ko lang siya. Tapos, create po kayo ng uh, node. I-save nyo lang yung file. Save as sabi nating uh, card. Save natin. Create tayo ng new document. File new. Para lang kayo nagpo-Photoshop nyan o nag -i illustrator Tapos i-place nyo po yung object or gawa po kayo ng column dito. So, gawa kayo ng column. Edit page. Uh, margin and column. Ayan siya. So, column 2. Ayan, column, sabi natin to, ayan. Pero walang margin, walang gutter. Tapos pababa. Ayan, oh sorry. Column row. Ayan, wala na yung row natin. Anyway, sample. Tapos, i-paste nyo po yung object. Place natin yung ating card. Card. ayon Ayan. Ayun. Open natin. Ayan. Place in card. Okay natin. Ayan. So, ayan na po yung card natin. Pag gusto nyo i-edit, nado naman sa link yun. Tapos, uh, sabihin nyo dyan, ano, edit in uh, link. Tapos, subukan natin lagyan siya ng, ng para lang po makita doon sa ating screen. So, subukan natin lagyan siya ng uh, gradient something o kulay. Kulay na lang. And take note po ha, naka, naka ano po yan. Kumbaga, kunyari graphics siya. Ayan, pina, pinasobrahan natin. Ayan. Tapos save natin yung file. Save. Ayan. Tapos sa link, puntahan nyo po doon. Update nyo lang siya. Ayan na siya. Oh. Eh, napansin nyo po yung kanyang uh, text, o kanyang graphics, kung ano lang po yung eksakto natin, yun lang po yung kinuha niya. And anong susunod na gagawin dito, since ano siya, uh, consider as one file, so pwede siya mag-move. Ayan. Then anong gagawin susunod? Meron po tayong subject dito. Subject talaga, no? Meron po diyan makikita nyo sa edit. Uh, step and repeat. Diyan na po papasok yung kung ilang column ilang piraso. So, meron tayong uh, vertical alignment. Ayan. So, gawin natin uh, two column o two row. And dito ay two rin halimbawa. Ayan. Para lang makita natin. So, nakikita nyo sa preview yung distribution ng object. Ayan. So, ayan. at least naka-live preview yung object natin. Ayan. Ayan. Tapos, Pababa. Ganon din. Vertical. Ayan. Sabihin ng mga viewer natin. Ay, sus. Calling card lang ang natutunan kong gawin. Ayan. Tapos row, dagdagan, or column. So, row, 3, 4, 5. So, ayan. Kita nyo na kung ilang, ilang magpipit doon sa object. Then, okay ninyo. Tapos, ready to print na po yan. And, kung may special font po yan or may graphics, tapos since nakalink po yan dito, hindi po siya automatic na dadalhin ng inyong file pagdating ng gusto niyo ipa-print sa labas. Ang gagawin niyo po diyan, file ipapackage ninyo po 'yan, package. Ayan, para pag gusto niyo dalhin sa printing press. Ayan. So summary, naadyan po 'yan kung anong gusto niyo gawin, tapos naadyan yung package. Ayan. Kung gusto niyo naman, i-print nyo na ang PDF, then PDF yung ipadala ninyo kung gusto niyo yung gano'n maging case. Pero kung gusto mong ah uh, sila na yung mag-set, so i-package mo lang siya, tapos mag-publication uh, must be saved, so save muna natin. Sabi nating ah uh, card or printing. Tapos okay natin, na-save na siya. Tapos, ayan, pinapackage na ngayon, so nag-create siya ng folder. So, create ka na new folder. New, then folder. Ayan, new folder. Ayan. Anyway, kung ayaw niya, uh, package na lang. Mayroon naman folder na siya. Eh. Ayan, then restriction. Apply to copying font, software, and so on. Tapos kung ayaw niya mag-appear na siya, okay natin. Ayan. Okay na yan. Puntahan natin yung folder natin. Ito na po yung card for printing. Ayan na siya. Ito yung markup, ito yung uh, document, ito na po yung for printing na PDF. Pag binuksan ninyo yan, ito na po yung for printing. Ayan. So, syempre, kung nilagay mo ng crop mark o on ng line para dun sa kung saan ikakat ng printing press. So, bahala na po yung printing press dun. Ayan. Pero at least, ayan na po yung preview. Close natin. Ito na yung uh, for markup, ito na yung document, ito yung link. Ayan yung link. Walang laman kasi wala naman tayong image na inilagay. Tapos, ito yung font na ginamit. So, hindi na siya magahanap ng font kasi nariyan na siya. So, ganun po yung procedure. So, yan po yung ating in-design. Ang mga naiwan po natin topic ay yung, eto, rate ang gap. Tapos, hindi natin inisa isa itong mga item. Although, itong mga item na po na to ay natatakal natin along the way. Yung InCopy naman, kung meron kayong InCopy na software, gamit po yan sa parang word processing din po yan ng Adobe ang InCopy. So, pwede po mag-enter link tayo ng InCopy papunta dito sa InDesign. So, layout, ito so, halos nakatakala na natin, liquid layout, margin, type, halos uh, atake na rin natin. Although hindi natin inisa-isa to. Katulad ng bullet-bullet. Ayan. Object. Ayan. Insert. Insertion ng HTML. Okay. So, yan po yung basic natin na tinakel. Sa table, hindi natin tinakel ngayon. So, gawin natin sa advance or sa part 3. Ayan. So, hindi ko alam kung gusto niyo mag-part 3. Kung magpa-part 3, okay lang po. Kung hindi naman, sa advance na lang natin gagamitin. Sir, paano maglagay ng page number bawat page? I have 100 pages. Okay, so ang hindi natin natakel ay isa pa ay yung paano natin, halimbawa gumagawa tayong certificate. Tapos ang certificate ninyo, ang listahan ng certificate ninyo ay nasa notepad o nasa MS Word o nasa MS Excel ang ano daw maging tema, hindi niyo na kailangang i-type yung mga pangalan or yung subject or kung ano yung magiging uh, certification purpose doon sa inyong InDesign. Ang mangyayari na lang po doon, mag mail merge na lang po doon. So yan ang hindi natin mga natakel na item. So and yan yung mga masusundan ninyo pagdating po sa ating uh, advance ng InDesign or sa part 3. Siguro mag-advance na lang muna tayo. And bibigyan ko kayo ng time para makuha ko ano yung ginawa natin ngayon. Then, pagka siguro mga ilang araw pa, mag-set kayo or mag-request kayo ng advance ng InDesign para itataka naman natin yung mga mga special item ng InDesign. So, how to paano maglagay ng number page uh, InDesign. Ayan. Page numbering siguro. Or mag-insert. So, itakal muna natin yon Huling, uh, huling item. Yung paano maglagay ng page number. So, so ang gagawin natin, ah, uh, kunin natin yung pages. So, balikan ko lang po yung kanina, huling item natin. Medyo, medyo nag-overtime na tayo. So, meron tayong page 1 dito, tsaka page 5. Ayan. So, sabi natin, i-edit natin yung master page para doon na tayo maglalagay ng pages. I mean, para lahat ng item, magkakaroon ng pages. So, tanggalin ko lang po yung pacing natin. Ayan. Tama. Pages. Kunin natin yung master page. Ayan. So, dito tayo sa master page. Pwede rin maging master page itong single na to. Ayan, oh. new master page or apply to master page. Ito kasi naka-spread. So, kunin natin isa. So, master page tayo. Gawin natin uh, isa na lang to para... Ayan, properties. Isa lang naman siya. Ano. Ayan, A master. Edit page. Ayan. naka master tayo ngayon. Nasa master tayo. So, click natin yung text font o yung insertion. Natin, dito natin ilalagay yung pages. Then, punta kayo sa insert character. Ayan. Other. Question mark. Hyphen and dashes. Marker. Ayan na po yung page number natin. Symbol. So, narito sa baba po yung uh, page number natin. So, kunin natin yung current page number. So, ayan. So, nakalagay A. Check muna natin. Then, tingnan natin yung pages na susunod. So, ayan po. A, 1, 2. So, pakita natin po ha, sa screen. Ulitin natin. Cancel. Control, say natin. Ayan. Para mas klarado. So, delete natin muna. So, kunin niyo po yung master page niyo dito sa taas ng pages. So, double click to, ed to edit or lagay niyo right click then edit pages. So, ayan. Okay, Ina yon Double click niyo lang sa taas actually. Ito naman, hindi naman to master natin to eh. So, kahit tanggalin na siguro. So, master page, double click. Tapos, zoom, zoom natin. Ayan, zoom natin doon sa ayan, edit page para actually kita nyo yung pages. Tapos, zoomin natin dito sa gilid, sa baba. Ayan, lagay ako ng line, assuming maglagay ako ng line. Ayan, uh, may line ako. Zoom in ko dito sa gilid. Tapos, lagyan ko ng, uh, sabi natin, text. So, ito yung text natin. So, after ng text, punta po kayo sa ilalim ng no? properties. Pero kay makitang nga uh, insert special character. Tapos kunin niyo doon yung uh, ayan, marker, current page number, letter A po ang nakalagay diyan. Okay lang po 'yon. Kay nating mga 18 para kitang-kita. Baguhin natin yung kulay, sabi ng red. Ayan. So meron na kayong red color. Sabi nating red na rin yung line. Sir, eh, tama na. Uwi na tayo. Ayan. Okay, hindi siya naging red. Kaya hayaan na natin tong line na to na hindi siya red. Ayun, stroke. Kaya ay ay stroke line natin. Ayun, yung pala doon. Ayun, red na. Position natin. Ayun. Tapos puntahan niyo na yung pages ninyo. nado na po yung page number 1, 2, 3, 4, 3. Ayan. 5, 6, 7. So, ayan. Ayan. So, nakita na raw niya. Ayan na po yun, sir. Ayan. So, yun na po yung page number. So, dito ko po tinatapos yung ating uh, session ng uh, Adobe InDesign Part 2. So, yung fundamental pala. Fundamental ng InDesign. So, wala na po tayong Part 3. Uh, hindi ko po, po alam kung paano nyo kukunin yung certificate. Mag-inquire uh, na lang po kay sa Mechani Web And ang advance po ng Adobe InDesign kung saan po yung ginagawa kung ginagawang paano mag-automate sa InDesign ay doon po nakapaloob and nandiyan na rin kung paano kayo gagawa ng mga script nasa nasaan na po 'yon nasa advance po tayo. So i-request nyo lang po sa page nila kung gusto niyo pong madagdagan pa yung kaalaman niyo sa InDesign. Yan, so magandang hapon po sa inyo lahat and back to po, back, back sa inyo po, ma'am, ano, ayan, wala yata sila. Hi po. <laughs> ah, Kala ko naman. Lang. Good afternoon ayan, po ulit sir. Ayan, back to po, back ko na po sa inyo yung floor. Alright, thank you so much po sir Ronel. I guess nasagot naman po yung mga questions nila sa comment. And also guys, um, yun nga sabi ni Sir Ronell, if you want part 3, you can request it with um, Boss Jo, Mark. Sa <laughs> uh, so kanya na lang tayo magtanong if there will be a part 3. So uh, once again, thank you so much for your uh, time and effort po, Sir Ronell. We highly appreciate your um, time for today. Thank, thank you all po. Alright. <laughs> Okay, so there you go, uh, guys. Thank you so much again for joining us uh, today. And I hope you learned a lot from Sir Ronel. And also, if you have questions, you can uh, put that in the comment section below. And also, uh, as I've mentioned earlier, if you want a part three, uh, we can request that uh, with Boss John mark All right. So uh, once again, before I go ahead and end the live video, let me just greet everyone here. Um, hello to my friend uh Wilbert Aaron Chavez, and also I'm seeing here um engineering, hello sir uh, Kim Castle, um John Christopher Pagalpan, and hello to Miss ladimir Kabasan, Rose Anne Eclarinelle, Mary Ann Harabillo, and John Michael Mignon, and Jason Lawrence. Thank you guys for joining us today. All right, and once again. All right. If you uh, want to be notified to our uh, free trainings, I highly suggest to please subscribe to our um, YouTube channel here in web So I guess that's it for us today. Thank you so much, guys.